Vivencio Dizon. Kasama din po natin ngayong hapon si PCOO Secretary Martin Arndanar, PCOO Assistant Secretary Chris Ablan, Department of Labor Undersecretary Ana Dione, National Task Force Medical Advisor Dr. Teodoro Herbosa, DILG Undersecretary Jonathan Malaya mula sa National Incident Command, Dr. Eleanor Galvez. Gayon din mula sa Regional Office, ang ating Regional Director ng Public Information Agency, Maria Cristina Arzadon. Kasama rin natin ang DOLE mula sa DOLE ARD Nepomuceno, Liano. At siyempre, kasama din natin ang ating ipinagbubunying masipag na Gobernador Ramil, kagalang-galang Gobernador Ramil Hernandez. Mula sa lokal na pamahalaan at dito sa lungsod ng San Pablo, kasama din natin ang Liga ng mga Barangay Honorable Ariston Amante, ang ating mga konsihal, kagalang-galang Carla Monica Adahar, kagalang-galang Carmela Acevedo, at siyempre ang ating namumuno sa Sangguniang Panlunsod, ang ating Vice Mayor Justin Colago, ang Head ng San Pablo City Isolation Facility, Dr. Ruth Belulia, Acting Assistant City Health Officer ng ating lungsod, Dr. Mercedina Capunpon. San Pablo City General Hospital Chief of Hospital, Dr. James T. Liho. Kasama din natin mula sa San Pablo City District Hospital, ang namamahala sa Laguna Provincial Hospital, Dr. Edgar Palacol. Ang ating City Veterinarian dito sa lungsod ng San Pablo, Dr. Farah Jane Orsolino. Ang ating LDRRM Officer, San Pablo City, Margarita Vanessa Reyes. City Government Department Head 1 dito sa lungsod, Paul Michael Cuadra. Ang ating Tourism Officer, Maria Donalyn Briñas. Ang Chief of Police ng lungsod ng San Pablo, Police Lieutenant Colonel Elmer Bao. Ang ating DILG City Local Government Operations Officer, Ma'am Rowena Kaya. Ang ating Provincial Director ng DILG, Engineer John Cerezo. Mula sa Bureau of Fire Protection, kasama natin si Fire Chief Inspector Orlando Antonio. Ang DILG Cluster Head o Cluster A Head, Maria Loreline Manrique. Regional Task Force, Rayan Derek Marquez. DSWD OIC ARD Lucia Almeda. ARD DOH Region 4A Dr. Paula Paz Sindionco. DPWH District Engineer Joven Calabia. Mula sa Red Cross San Pablo City, Attorney Emmanuel Loyola. Mula sa PAPCON ng ating San Pablo City LGU, Filmin Segundo Torres. Deputy Brigade Commander ng 202 Infantry Brigade, Colonel Erwin Alea. Deputy Operations Officer, 21st Infantry Division, Philippine Army, Major Esteban Mangabat. President San Pablo City Hospital Association, Dr. Norman Alidio. President San Pablo Medical Society, Dr. Edgardo Noblejas. Ginoong Aldwin Sejo, ang OIC PDRRM Officer. At ang ating DOLE Provincial Director Guido Recio. At siyempre ang ating PIA Director General Mr. Ramon Kualapong.
Sa inyo pong lahat, isang mapagpalang umaga o magandang hapon. At katulad ng ating nabanggit, inaasahan nating ito ay isang magiging tunay na makabuluhang pagpupulong. At upang ibahagi sa atin ang kanyang bating pagtanggap sa lahat ng ating mga panauhin. Kung inyong mapapansin, hindi ko nabanggit sapagkat ngayon natin ipakikilala ang namumuno sa ating lungsod ng San Pablo at nangunguna sa mga hakbangin upang labanan ng COVID-19 sa ating lungsod. Walang iba kung hindi ang ating minamahal, kagalang-galang Loreto Amben S. Amante. Maraming salamat, Leo. Una po ay akin po ang pagbibigay pugay sa atin po mga panauhin sa hapon pong ito. Unang-una na po ang atin pong iginagalang na Chief Implementer and Testing SAR. Tsaka ito rin po ang Wizard of Clark, isa sa mga troubleshooter ng ating minamahal na Pangulong Rudy Roa Duterte. Walang iba, ang atin pong napakasipag na Secretary Vivencio Dizon. Palapakan po natin. Mamaya din po, makakapiling din po natin ang atin pong PCOO Secretary Martin Andanar. Kapiling po natin PCOO ASEC Chris Ablan. Palakpakan po natin. Department of Labor USEC Ana Dione. Sa atin pong National Task Force Medical Advisor, Dr. Teodoro Herbosa. At syempre po, isa po sa mga action man ng DILG. Wala pong iba, DILD USEC Jonathan Malaya. Palapakan din po natin. Kapiling din po natin Dr. Eleanor Galvez. Sa atin pong Public Information Agency Regional Director Maria Cristina Arsadon. At syempre po sa atin pong Department of Labor ARD Nepomuceno Liaño. At syempre po sa atin pong minamahal na ama ng lalawigan ng Laguna, Gobernador Ramil Hernandez. Palapakan po natin. Sa atin pong Liga ng mga Barangay, sa pangunguna ni Pangulong Manning Amante. Sa atin pong Sangguniang Palunsod, sa pangunguna ng ating napakabait, maasahang Vice Mayor Justin Colago. 10 po ng Sangguniang Palunsod. Sa mga minamahal ko pong mga frontliners, isa hong mapagpalang hapon po sa atin pong lahat. Alam po ninyo, labis po akong nagagalak dahil nung nakaraang Tuesday ay sinabi sa akin ng CDRRMO office na magkakaroon ng pagpupulong ang Interagency Task Force for Management of the Emerging Infectious Disease. Sabi ko, Vanessa, sabihin mo sa kanila sila ay very much welcome at alam ko na malaki ang tulong nito sa ating lungsod. Dahil alam naman natin na ang ating pinakamabigat na kinakaharap sa kasalukuyan sa ating bansa ay walang iba kundi ang pandemya o yung COVID-19. Na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin hong bakuna, wala pa rin pong gamot na nalilikha para po sa ating pong mga kababayan. Kung kaya nga po sa pagtutulungan ng ating nasyonal na pamahalaan kasama ang ating lokal na pamahalan, alam ko po na wala ho tayong hindi mapagtatagumpayan. Bagamat wala pa hong gamot, pero syempre ang naisin ng ating gobyerno ay may slow down ang COVID-19 sa ating bansa. Habang tayo'y nag-aantay ng mga naturang bakuna mula sa Amerika, Russia o China. At gayon din po, sa bahagi din po ng inyong lingkod, mahaba-haba na rin pong panahon na kung saan ang atin pong mga frontliner ay talaga namang pagod na. Kung hindi po tayo nagkakamali, 5 buwan ang nakalipas nang tayo po ay magsimula na magpatupad ng mga protocols upang masugpo o hindi man masugpo, makaiwas dito po sa pandemya ng COVID-19. Kung kaya nga po sa bahagi din po ng ating lokal na pamahalan, ay ginawa po natin ang lahat ng ating magagawa upang maiiwas ang ating mga kababayan dito sa ating naturang pandemya.
At kung sa abot ng atin pang makakaya, tayo'y tumulong rin sa ating mga karatig bayan upang sama-sama natin na labanan ito pong pandemya ng COVID-19. Kung kaya nga po, ito pong mga nakalipas na buwan, madami na po ang mga nangyari. Meron po dito mga na-stranded mula sa Quezon, sa Bicol, yan po ang mga isa po nating mga kinaharap. Subalit, wala naman ho tayong pag-aatubili at itinawag ko agad sa ating mahal na gobernador. Sabi ko, Gob, merong mga na-stranded dito sa lungsod ng San Pablo. Merong taga Bicol, merong mga taga Quezon, at merong pang mga taga Masbate. Sabi sa akin ni Gobernador, Mayor, ikaw na ang bahalang maghatid dyan sa mga yan. At kung kukulangin ang pondo ng panlalawigang Laguna, ay agad-agad na ibibigay para sa lungsod ng San Pablo. Sa ngayon, tayo muna ay magtulong-tulong at kung kakapusin, walang ibang magdadamayan kundi tayo ring mga Pilipino. Kaya Gobernador, maraming salamat sa iyong suporta. Mula noon hanggang ngayon, lagi kang naririyan upang agapayan ang mga taga San Pableño. At gayon din, sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataong ito na pasalamatan ng ating nasyonal na pamahalaan, lalo tigit ang ating pong minamahal na Pangulong Rudy Roa Duterte. Dahil dito po sa ating lungsod, tayo po ay nabigyan ng humigit kumulang na 40,000 benepisyaryo ng SAP na malaking tulong po ito sa ating pong mga maralitang mga kababayan. At alam ko na hindi pa rin po dyan nagtatapos ang pag-alalay, ang pagtulong ng nasyonal na pamahalan. Kung kaya nga po, naririto ang mga troubleshooter ng ating mahal na Pangulo upang tingnan kung meron pa bang dapat dagdagan, kung meron pa bang mga protocols na dapat nating ipatupad dito sa ating lungsod upang mas lalo ho nating maiiwas ang ating mga kababayan sa COVID-19. At alam ko rin po na mamaya po, magkakaroon po tayo ng mga diskusyon upang mas lalo natin mapagbuti ang paglaban dito sa ating naturang pandemya. Hindi ko na rin po iisa-isahin ang mga nagawa ng ating lokal na pamahalaan. At alam ko na mamaya ay magkaroon din naman po tayo ng sharing of thoughts kung paano ho natin mapagtatagumpayan ang laban po nating ito. Kaya po sa inyo pong lahat, wag ho kayo mag-alala. At alam ko naman ng ating nasyonal na pamahalaan at lalo tigit ng ating lokal na pamahalaan ay laging nakaalalay sa ating mga kababayan. Muli po, isa ho mapagpalang hapon po. Mabuhay po ang lungsod na San Pablo. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat sa ating kagalang-galang na alkalde, kagalang-galang Loreto Amben Esamante. Nagpapaabot din ng kaniyang pakikiisa sa hapong ito ang ating iginagalang at masipag na kongresista, si Congresswoman Sol Aragones. Gayunpaman, ipinahahatid niya rin ang kanyang paumanhin kung hindi natin siya makapili ngayong hapon sapagkat mayroon pong kaunting karamdaman ang ating mahal na kongresista. Sa pagkakataong ito ay atin po namang tunghayan ang isang maiksing audiovisual presentation para mabigyan ng idea ang ating mga kababayan sa naging tugon ng ating lungsod sa nakalipas na mabuhan sa paglaban o pagbaka sa COVID-19. Mga kababayan, tunghayan natin ang maiksing audiovisual presentation.
Lungsod ng San Pablo, taglay ang angking kagandahan ng mga likas na yaman. Tahanan ng mga matatag, matalino at maaasahang San Pablo. Lungsod na may mga epektibong programang pangkalusugan, dekalidad na programang pang-edukasyon, mahusay na serbisyong panglipunan, peace and order, malakas na programang pang-turismo at pang-agrikultura, may kahandaan sa anumang kalamidad o emergencies. Isang progresibong lungsod na may matatag ang ekonomiya. Ito ang lungsod ng San Pablo, ang lungsod ng pitong lawa. On 23rd January, officials shut down all urban transport The networks. confirmed case arrived in the Philippines from Wuhan, China, via Hong Kong last January 21, 2020. Matapos magkaroon ng unang kaso ng COVID-19 ng Pilipinas, ay agarang naglabas ng executive order upang itatag ang San Pablo City Anti-COVID Task Force, ang punong ministeryo ang Benesamante, upang agad na paghandaan at tumutok sa paglaganap ng virus sa lungsod. I am now addressing the nation. The crisis is very, very clear. COVID-19 is spreading all throughout the country, including the Philippines. Matapos ang agarang deklarasyon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay agad na binuhay ang Incident Command System upang malapatan ng mabilis at epektibong sistema ang pagpapatupad ng mga alituntuning inilatag ng nasyonal na pamahalaan. Agad na naghanda ang City Epidemiology and Surveillance Unit sa ilalim ng City Health Office at nagsagawa ng pagpupulong sa mga miyembro ng Barangay Health Emergency Response Team o BERT. Gayon din ay agarang isinagawa ang coordination meeting sa lahat ng pamunuan ng mga pampubliko at pribadong ospital sa lungsod. Nagtalaga ng mga interagency checkpoints sa pangunguna ng San Pablo City Philippine National Police. Isinagawa ang agarang pakikipag-ugnayan sa mga punong barangay upang masiguro ang kahandaan ng bawat barangay sa lungsod. Siniguro ni Mayor Benamante ang mabilisang paghahanda sa mga kakailanganin sa pagbibigay ng mga ayuda sa bawat pamilya. Itinalaga ang San Pablo Central School Gym bilang centralized repacking station. Sa pangunguna ng City Social Welfare Office ay agad na pasimulan ang pamamahagi ng food packs sa bawat barangay. Nagtalaga din ang lokal na pamahalaan ng mga libreng sakay batay sa ipinatutupad ng public market schedule at uniform quarantine pass sa bawat barangay nang sa gayon ay ma-minimize ang paggalaw ng mga tao sa kabayanan. Marso 28, taong kasalukuyan, unang naitala ang kauna-unahang kaso ng COVID-19 sa lungsod ng San Pablo. Isang malungkot pong balita sa ating pong mga kababayan. Ngayong umaga pong ito, March 28, 2020, ay naitala po ang unang kaso ng COVID sa syudad ng San Pablo. Agad na nagsagawa ng sistematikong pamamaraan ng contact tracing ang City Health Office. Ang unang kasong naitala sa lungsod ay naging isang malaking hamon sa lokal na pamahalaan sapagkat isang aktibong barangay official ito. Kung kaya't kinakailangan na isailalim sa mandatory home quarantine ang lahat ng mga barangay officials bilang kanyang close contacts. Dahil walang mga opisyal na maaaring manguna upang maging kaisa sa pagpapatupad ng mga alituntunin dito, bumuo ng interim official sa barangay upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng naturang lugar. Kasabay din nito ay nagkaroon ng humigit kumulang sa 100 katao ang locally stranded individuals sa boundary ng San Pablo at Quiaong, Quezon. Nang araw ding iyon na isinailalim sa total lockdown ang nasabing barangay, ay agad na nagtungo si Mayor Benamante sa naturang barangay upang masigurong maipagkakaloob ang mga paunang ayuda sa mga residente doon. Gayon din ay personal na binisita ng alkalde ang mga nasabing stranded upang agad na mabigyan ng mga pagkain at makahanap ng mga sasakyan upang maihatid ang mga ito sa lalawigan ng Quezon at Bicol Region. Habang ang ilan sa mga miyembro ng task force ay abala sa pagtutok sa Barangay Concepcion, ay binigyan din ng atensyon ang pagpapalakas ng mga talipapa sa bawat barangay upang ang ilan sa mga pansamantalang nawala ng hanapbuhay ay magkaroon ng pagkakakitaan. Gayon din ay upang maiwasan ang pagdami ng tao sa public market.
Upang masigurong ang lahat ay sumusunod sa social distancing, ay naglagay ng mga circle signages sa palibot ng market zone. Simula Marso 28 hanggang Abril 13 ay nadagdagan ang naitalang nagpositibo sa lungsod. Gayunpaman ay sa iisang barangay pa rin ito nagmumula. Sa pangunguna ng Sangguniang Panlungsod ay agad na naisabatas ang iba't ibang city ordinances na may kinalaman sa mga karagdagang alituntuning ipatutupad sa lungsod hinggil sa prevention ng COVID-19 sa lungsod. Batid ang malaking epekto ng pandemya sa kalakalan sa lungsod kung kaya't ipinatupad ang moratorium sa pagbabayad ng mga business tax, real property tax at maging ang stall rental fee sa public market bilang tulong sa mga negosyante sa lungsod. Sa kabila ng mga isinasagawang mga preventive measures ng local government, ay mayroon pa rin mga karagdagang kaso ng positibo sa COVID-19 ang lungsod ng San Pablo. Kung kaya't agad na isinaayos ang pagkakaroon ng isolation facility ng lungsod upang doon ay madala ang mga close contacts at isailalim sa swab test at quarantine. Nakahanda na rin ang naipatayong bagong health center sa Barangay San Crispin upang gawing karagdagang isolation facility. Abril 28, ipinagbunyi ng mga mamamayan ng lungsod ang unang tagumpay laban sa COVID-19. Upang masigurong ang lahat ng mga frontliners ng pamahalaan ay ligtas sa mapaminsalang virus, isinagawa ang rapid testing. Sa maagap at epektibong contact tracing ng City Health Office kasama ang San Pablo City PNP, ay walang naitalang panibagong kaso ng COVID-19 sa lungsod simula Mayo 6 hanggang Hunyo 10. Bagamat malaki ang kinakaharap na pagsubok ng bawat isang mamamayan, ay likas sa mga San Pablenyo ang pagtutulungan. Kaya't bumuhos ang mga voluntaryong donasyon mula sa mga pampubliko at pribadong sektor sa lungsod. Kaya't patuloy na nagkaloob ng mga ayuda sa nawalan ng hanap buhay o ang mga tinatawag na mga no work, no pay. Malaking tulong ang Social Amelioration Program o SAP ng Pamahalaang Nasyonal sa mga underprivileged na mamamayan sa lungsod. Sa kabuuan, 40,416 na pamilya ang nabiyayaan ng SAP sa unang bugso. Bagaman ito'y katumbas lang ng 53% ng kabuuang household sa lungsod, masasabing nakasapat naman ito sapagkat mababa ang poverty incidence sa lungsod. Naging maayos din ang pamamahagi nito. 438 ang nagbalik ng kanilang tinanggap na SAP. Upang magkaroon ng isang mabilis na sistema at ligtas na pagkakaloob ng mga Travel Authority Certificates, ay ipinatayo ang One-Stop Processing Center para sa mga nangangailangan nito. Hindi rin na isang tabi ang programang pang-edukasyon. Agad na nakipag-ugnayan si Mayor Ambenamante sa pamunuan ng DepEd San Pablo upang mapagandaan ang muling pagbubukas ng klase sa lungsod. Hunyo 1, isinailalim ang lalawigan ng Laguna sa General Community Quarantine. Pagdami ng mga negosyong pinahintulutang magbukas sa ilalim ng GCQ o General Community Quarantine, pinag-ibayo ang mahigpit na inspeksyon sa mga business establishment sa lungsod upang masigurong mahigpit na ipinatutupad ang health and safety protocols. Kasabay nito ay ang paglift ng liquor ban at ang dahang-dahang pag-alis ng public market schedule upang makapagsimulang muli ang iba pang mga maliliit na negosyante sa lungsod. Bagamat binigyang kaluwagan ang ilan, ay mas pinaigting pa din ang pagpapatupad ng mga local ordinances sa lungsod gaya ng mandatory wearing of face mask, social distancing, anti-spitting, curfew at iba pa. Gayon din ang pagsasagawa ng mga disinfection sa mga pampublikong lugar. Hunyo 11, ilang araw matapos isailalim sa GCQ ang Laguna, ay muling nakapagtala ng panibagong kaso ng COVID-19. Kung kaya't muling ibinalik ni Mayor Amante ang limitadong pag-access sa pamilihang panlunsod. Gayon din ay agad na ipinatupad ang liquor ban sa lungsod. Sa kasalukuyan po, as of July 14, 2020, ang ating pong lungsod ay nakapagtala ng 12 active cases inside San Pablo at 6 active cases outside San Pablo. Kung kaya nga po, dahil po dyan, ang ating pong Sangguniang Panlungsod, gayon din po ang Task Force COVID, ay nagbigay po ng rekomendasyon po sa inyong pong lingkod na muli pong ibalik ang liquor ban dito po sa ating lungsod.
Ang patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ay resulta pa ng mga isinagawang masusing contact tracing sa mga close contacts. Patuloy ang pagsasagawa ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng San Pablo ng mga karagdagang hakbang upang tuluyang masugpo ang paglaganap ng COVID-19 sa lungsod. Sa darating na mga araw ay isasagawa ang mga sumusunod. Pamimigay ng mga distancing sticks upang masiguro ang pagsunod ng lahat sa physical distancing. Paglulunsad ng mga online services ng pamahalaan, pagtatalaga ng mga QR codes sa iba't ibang business establishments upang higit na mapaigting ang contact tracing sa lungsod. Naghahanda na rin ang Anti-COVID Task Force sa implementasyon ng pooled testing. Dahil may unity and progress, tuloy-tuloy ang pag-abante. Proud to be San Pableño! Mga kababayan, bagamat sa simula pa lamang ay sinusunod na ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Loreto Amben Esamante ang lahat ng mga protocols na itinatadhana ng COVID-19 Interagency Task Force para sa kagalingan ng mamamayan ng ating lungsod. Hindi pa ito o higit pa itong paiigtingin simula ngayong hapon sa pamamagitan ng paglulunsad ng isang awitin na patuloy na magpapaalaala sa ating lahat sa tunay na kahalagahan ng pag-iingat upang matamo ang isang coronavirus-free city. Gayon din kasabay nito ilulunsad ng ating mapagkalinga at mapagmalasakit na ama ng lungsod ang kanyang pinakabagong proyekto na distancing stick na magiging mabisang kalasag o armas natin para labanan ang mabagsik na virus na pumapatay pero hindi natin nakikita. Kaya mga kaibigan, para sa isang natatanging bilang, kilalanin natin ang opisyal na mascot na si Mr. COVID na dapat nating puksain. Sabay-sabay nating isigaw, Corona, lumayo ka! May kalaban ng aming bayan na di nakikita. Banta sa kalusugan, pumapatay ng buhay at pag-asa. Sa kanyang kapinsalaan, di pwede ang kayabangan. Malakas man o matapang, pumapagsak ng walang laban. Salud sa kabuhayan, kaaway ng paaralan. Nga ay mga alitan, gutom at kahirapan. Kaya't ating damayan bayan ng San Pablo nating mahal. Subukin ang virus na kalaban, umiwas at makipagtulungan. Corona, lumayo ka, hindi ka namin lalapitan. Hindi mo kami mahahawahan pagkat ikaw ay iiwasan. Corona, lumayo ka, kaya namin ay tatanan. Wag na wag mong hahawakan, hindi ka namin uurungan. Tatakpan aming mukha, medyo lalayo sa kapwa. Gagamit ng distancing stick o sa bahay na lang muna. Manatilihin ang paggamit ng face mask at alcohol. Paghugas ng kamay, sana'y lagi sa lakol. Sundin lahat ng pinaghanang protocol. Huwag mong makipagtalo sa mga checkpoint at patrol. Sa pagkuha ng ayuda, may disiplina dapat. Ipagbilang at away, laging pamaawan. Iwas muna sa kasayahan at pag-inom ng alak nang hindi makalapos. So huwag ang dito mamiyang mapahama. So
Mga kaibigan, palakpakan natin, kasama din natin ngayon ang ating PCOO Secretary at National Task Force Implementer Secretary Jose Martin Andanar. Nakikita, banta sa kalusugan, pumapatay ng buhay at pag-asa. Welcome po sa lungsod ng San Pablo, Secretary Martin Andanar, ang idolo ng marami sa ating mga kasamahan sa larangan ng pamamahayag na nais natin ding kilalanin ang presensya at nagbibigay buhay sa ating sinasagawang pagtitipon. So, isa rin magandang hapon sa lahat ng ating mga kabalikat sa larangan ng pamamahayag. Sa mga sandaling ito ay marapat na atin ding mahingian ng kaunting mensahe ang ating National Task Force Implementer, Secretary Jose Martin Andanar. Binabati ko po ang ating kagalang-galang na gobernador, Governor Ramil Hernandez, sir. Binabati ko rin po ang ating kagalang-galang na alkalde ng San Pablo City, Mayor Loreto Amante. Ang mga kasamahan ko sa National Task Force, sa IATF, si Secretary Vince Dizon, ang aming hepe ngayong araw, sa yung aming head namin ngayon, at si Yusek Malaya, kasama rin po si Yusek Mon Kualuping, Assistant Secretary Chris Ablan, at may makalimutan ako, si Dr. Teodoro Herbosa, former USEC, sir. Binabati ko rin po ang ating Chief of Hospital, City Health Officer Dr. James Lee Ho. Nandito rin po si Dr. Kaponpon at si Dr. Eleanor Galvez. Sino pa bang hindi ko nabati dito? Dr. Ruth Belulia. Lahat po ng mga kasama natin sa provincial government at dito po sa LGU, mga kaibigan natin sa media, mga kasangga ko sa media, maraming salamat po sa inyong presensya. Iba pang mga NGA, magandang hapon po sa inyong lahat. Noong ako po'y itinalaga ng IATF bilang inyong big brother dito po sa Laguna, kagyat ko pong kinontak ang tanggapan po ng ating mahal na gobernador. So kahapon po ay binigyan po ako ni Governor Ramil ng briefing, kasama po ang ating RD ng Department of Health, si Dr. Hanairo. At nalaman po natin kung ano ang mga problema. Of course, siguro hindi ko na isa-isahin pa, meron tayong 5 bayan na nandun po sa critical areas dahil ito po yung bagong mag-Maynila. Dito po pumapasok. Pero ang majority ng mga apektado ay yung mga nagtatrabaho sa mga industriya. So mahigit 70% yun po ang sinabi ni Gobernador. So therefore, ang kailangan pa ni Gobernador, mula sa amin ni Secretary Vince at ni Yusek Malaya, ay yung magkaroon tayo ng magandang koordinasyon mula sa industriya hanggang dun sa mga barangay. Kasi doon po nagkakaproblema. Halimbawa, meron pong ni-report yung industriya na may sakit na COVID-19 at hindi po tatanggapin sa barangay dahil kulang nga sa komunikasyon. So, yun po ay dapat nating trabahuin. Sabi ko po,
ang Laguna ay kilala as a premier region, ay premier province sa buong Pilipinas. Isa ho sa pinakamalaking kontributor ng ating gross domestic product. Napakataas po ng kinikita. Ang ganda po ng infrastructure. Telecommunications wise, mas maganda po, ang layo po ng rehiyon kung saan ako nanggaling sa Mindanao. Talagang high-tech po ang Laguna kung may kukumpara mo po sa amin. Pero yun nga, sabi ko, kung mataas ang ating mga infected ng COVID-19, sabi ko siguro naman hindi papayag ang mga taga-Laguna na manatili tayong hotspot o isa sa nandun sa pinakamataas. So, kailangan ho talaga, we should really work together. Hindi ho pwede na LGU lang, hindi ho pwede na province lang, kailangan ho kasama yung national government. Kasi, papayag ba kayo na manatili tayong nasa taas? Hindi? No, of course, hindi. So let us make sure magkakaroon tayo ng konting healthy competition doon sa iba pang mga miyembro ng code na inatasan na mamuno sa iba pang mga regions. So dito sa atin, sa Laguna, tayong mga taga-Laguna, bakit ko po sinasabi tayong mga taga-Laguna? Dahil ang ninuno ko po ay taga-Kalawan lang. So I consider myself as taga-Laguna din. We must make sure na mawala tayo doon sa listahan na mataas ang mga na-infect ng COVID-19. So let us work together. And lastly, ang Presidential Communications Operations Office na aking pinamumunuan, alam niyo naman po na ang aming core competence ay nandyan sa communications. So, please take advantage of the fact na ang PCOO po ang inyong big brother dito. Meron po tayong telebisyon, meron po tayong radyo, meron po tayong News and Information Bureau kung saan may Philippine News Agency. Malakas po yung ating social media. So please, wag po kayo mag-atubili na kontakin po ang tanggapan ng ating Regional Director, si Maki ng PIA. Nandito siya. Si Maki. Wag po kayo mag-atubili na gamitin niyo po ang mga resources ng Presidential Communications Operations Office dahil isa po sa kalaban natin na matindi ay yung infodemic. Sa sobrang daming mga social media platforms, sa sobrang daming media platforms, sobrang daming informasyon, ay minsan may nabibiktima po ng fake news. Hindi ho ba? So, accurate, responsible information is very important for us to have an effective communication. Pag hindi po tayo responsable, kung hindi po tayo accurate, ay dyan po na nagkakaproblema. So muli, ako po nagpapasalamat sa inyong presensya. Kayang-kaya po natin, if we just work together, pagsama-sama at laging handa, we will heal as one. Mabuhay po ang Laguna. Thank you. Maraming salamat sa ating big brother sa paglaban sa COVID-19, PCOO Secretary and NTF Implementer Secretary Jose Martin Andanar. Commercial muna po tayo. Tinatawagan po natin ang may-ari ng sasakyang Honda Accord na may plate number AOA 3123. Please proceed sa parking area para po maisaayos natin ang ating venue. So again, to the owner of Honda Accord with plate number AOA or AOA 3123, please proceed to the parking area. Mapalad po talaga tayo ngayong hapon sapagkat tunay na mga bigatin ng ating mga kasama na tutulong sa ating lungsod sa pagbaka laban sa COVID-19. Kasama din natin ngayon ang isa sa mga pinakamahusay na kabalikat ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagpapatupad ng mga palatuntunan, especially concerning local governance.
Mga kaibigan, ngayong hapon atin pong pakinggan ang Undersecretary ng Department of Interior and Local Government, Honorable Secretary Jonathan Malaya. Kailangan daw kahit yung microphone sinasanitize. Okay, so ganun talaga. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon. Okay, narinig na po ito ni Gob ilang beses na. So Gob, pagpasensya na. At sa ating pong butihing Mayor, Mayor Amante, sir, I'm very honored to be back here in your place in San Pablo. At of course, aming pong team leader, si Secretary Vince, si Secretary Martin Andanar, ang ating pong mga kasamahan, sila Dr. Ted sa lahat po. And of course, our colleagues from PCOO, si Chris Ablan at kanina, nandyan si DG Muan Kualuping. Dalawa lang po yung mensahe ko ngayong araw. Uunahin ko na po yung programang inulunsad ng DILG at ng DOH kahapon. Ito po yung aming inulunsad na programang Bida ang May Disiplina. Okay? Alam niyo naman po yung Bida Solusyon, di ba? Sino po nakakaalam sa Bida Solusyon? Pataas ang kamay. Naku, hindi alam. One more time. Sino dito ang may alam sa Bida Solusyon program ng DOH? Taas po ang kamay. Hindi nyo alam? Yung kay Alden Richards. B, bawal ang walang face mask. I, isanitize ang kamay. D, dumistansya ng 1 metro. A, alamin ang tamang impormasyon. Alam niya na? Okay, ulitin ko ulit. Sino po ang nakakaalam sa Bida Solusyon campaign ng DOH? Taas ang kamay. O yan. At least kalahati. Okay, kalahati. So, ito pong Bida Solusyon, napaka-importante po nito kasi yan po ang unang defense natin laban sa COVID-19. Sabi nga po ng pag-aaral, mula sa UP, Dr. Ted, no? If we follow this, it's like 80 to 90%, or kung mas malayo pa, it becomes a good preventive measure. Wala pong kailangang gamot. If we follow this, we protect ourselves from COVID-19. Kailangan lang po tayo medyo disiplinado. Okay? Kasi kung minsan nakakalimutan natin, pagdating natin sa bahay, hindi natin tinatanggal yung sapatos. Yung damit, pwede pa to bukas. Ilalagay natin sa kung saan. Nagagalit po ang misis ko sa akin pag you are putting our lives at stake, sabi ng aking misis. So, ang ginagawa po natin dito, lumalabas na if we know about these things, kailangan po natin i-act yun. We must do it in practice. Kaya ang ginawa po namin sa DILG, meron naman kaming programa, disiplina muna. Okay. Kung naalala nyo yung programa namin na road clearing, yung pinagtatanggal natin yung mga nakaharang na nakapark sa kalsada, sinira natin yung mga barangay hall na nasa sidewalk, yun ang disiplina muna ng DILG. Okay? Pinagsama po namin yung dalawang programa, ang tawag, Bida ang May Disiplina. Dahil lumalabas po na kung wala tayong disiplina sa sarili, hindi natin matatapos ang problema sa COVID-19. Tanggapin na po natin yun. Sinasabi po nila, hindi po pasaway. Madami po tayong kababayang pasaway. Although marami ang sumusunod, marami rin po ang hindi sumusunod. So ang kailangan po ng ating bansa sa panahon na ito, ay ang bawat mamamayan ay maging solusyon. Hindi pwedeng gobyerno na lamang. Hindi pwedeng si governor na lamang. Hindi pwedeng si mayor na lang or si Secretary Vince o Secretary Martin. Kailangan po bawat Pilipino ay maging solusyon dahil ang problema ng COVID-19 ay masusolusyonan lamang kung bawat Pilipino ay tutulong. Bakit? Because every person can be a super spreader.
Yun po ang nangyari doon sa isang kumpanya. Hindi ko nasasabihin kung saan. Na nung nag-uwian yung mga empleyado, ang iba yata taga rito sa San Pablo, doon nagsimula yung paglaki ng transmission ng COVID-19. So, kailangan po natin ng disiplina. At kailangan nating iparamdam itong disiplinang ito sa level ng barangay. Kaya mamaya po magkakaroon tayo ng oath-taking dito, di ba, sa aming CLGOO, ng mga volunteers na magiging parte ng Barangay Disiplina Brigade. Ano itong Barangay Disiplina Brigade? Ito yung ating mga special forces sa barangay na siyang maninita ng mga taong hindi sumusunod sa mga pamantayan ni Mayor Amante dito sa San Pablo. So pag kinikwento sa akin ni Mayor kanina, di ba Mayor, kaya nyo ibinalik ang liquor ban. Dahil yung palang mga tao, pag nagiinuman, isang baso lamang. Violation po yan ng distancing, violation ng lahat ng protocols ng DOH. So ibinalik po ng Mayor. So ang gagawin ng ating Barangay Disciplina Brigade, pag may nakitang violation, sisitahin. O, bakit wala kang face mask? O, bakit wala kang, di ka naguhugas ng kamay? Bakit kayo nagiinuman? Sa loob kayo ng bahay mag-inuman? Yung mga ganong simpleng bagay, yun po ang makakasolve ng ating problema. So, ang gusto po sana namin, Mayor, nakikiusap po kami sa inyo, kung pwede sa bawat barangay dito sa San Pablo, meron kayong mga volunteers ng Barangay Disciplina Brigade. At ang kahapon po namin ito, linunsad sa lungsod ng Marikina. Kasi po si Mayor Marcy Teodoro, Mayor Benji Magalong, si Mayor Richard Gomez, Mayor Isko Moreno, yan po yung mga Disiplina Muna Ambassadors ng DILG. At kung gugustuhin po ng ating Mayor, baka siya ang susunod na Disiplina Muna Ambassador ng Department of the Interior and Local Government. Po, medyo mahirap po maging Disiplina Ambassador. Kasi siyempre, kailangan maging huwaran kayo ng tamang asal. Okay? So, yun po yung una. Mamaya magkakaroon tayo ng oath-taking at sana sa lahat ng barangay magkaroon tayo ng ganun. Pag ginawa po natin yan, matatalo natin ng COVID-19. Sigurado po ako. Okay? Yung pangalawa naman, contact tracing. Ito yung sana tutukan natin dito sa ating munisip, sa ating lungsod dahil yun pong tatlong strategies na nasa National Action Plan. Testing, treating, and tracing. Yung dalawa po dyan, yung treatment and testing, ay kailangan ng tulong ng national government. Kasi di ba mahal ang testing, magastos, kailangan may lab, may sarili kang lab. Sa buong Pilipinas po ngayon, isa lang ang LGU na may sariling PCR lab. Yan ang lungsod ng Marikina. Okay? Ang Maynila humahabol pero wala pa hanggang ngayon. No? So, pag dun po sa mga ibang yun, kailangan ng tulong ng LGU. Ngunit, sa contact tracing, this is under the control of the LGU. Hindi po pwedeng gawin ng national government ang contact tracing. That is a local government work. So pag-usapan po natin ngayon yung problema ng contact tracing dahil aminin po natin, dito po tayo kinakapos sa contact tracing. So, unang-una po, tanong ko lang, ano po ang ratio natin ng contact tracing dito sa lungsod ng San Pablo? For every COVID patient, ilan po ang ating na ano ma'am? Okay, 1:5. In other words, 1:5. Kailangan po nating damihan yung tinitrace natin. Dahil nagbago na po, na-realize po natin na kung 1:4, 1:5 lang tayo, mauulit po yung nangyari ng GCQ. We will not be able to stop the transmission. Because contact tracing is not just tracing. It is cutting the transmission of the disease. So kung 1:5 lang po tayo, kakapusin po tayo. I will explain. So please share the slide. Yung kanina po.
Naghang. Okay. So, ilan po ang ating contact tracing, Doktora? Ilan po ang contact tracers natin dito sa inyong lungsod? 6 teams? 6 teams. Ilan po ang tao bawat team? 4. Okay. At ang kaso po natin ay ilan? 100? 111. Okay. So, 111 times 30 to 37. So, kailangan po, bawat kaso ay nakapag-contact trace tayo ng 30 na tao. Hindi po ibig sabihin yung patient lamang, kahit po yung close contact, nung close contact. Kumbaga po yung pinsan. Hindi lamang yung kapatid, pero yung pinsan. To the 3rd and 4th degree. So para pong tayong 4 dito, kung ako po yung positive, kayo yung nakahalubilo kong 4, syempre kailangan na-trace kayo. Yung mga nakahalubilo nyo rin, kailangan iti-trace din po yun. Hanggang makaabot tayo sa 30. Ganun na po ngayon ang labanan. Dahil nga po, we have to cut the transmission of the disease. Okay? Okay na? Okay. So, isa pa pong, kanina po kausap ko ang ating mayor, ang sabi niya po sa akin ay tumutulong naman ang ating kapulisan. Tama po ba? Okay. Maganda po yan. Kasi nga po, kailangan po dito kasama ang pulis. Dahil kahit po sa probinsya man o sa Maynila, ang dami po talagang nahihiya, natatakot, ayaw mag-cooperate pag hindi nalapitan ng contact tracer. Binabagsakan ng telepono, hindi nakikipag-usap. Ngunit pag nandyan na po yung pulis, nagko-cooperate na sila. Okay, so ang suggestion po ni Mayor Magalong ng Baguio, which was effective in Baguio, is for every health worker, merong partner na pulis. Why? I will explain when the PowerPoint is already ready. Kailangan po ng cognitive investigation skills. Kailangan po merong investigador na aalamin, mag-iimbestiga, mag-i-interview para makuha natin lahat ng mga yan. At madalas po ang akala ng mga iba, contact tracing, madali lang yan. Hahanapin mo lang yun. Hindi po. There's also the monitoring and there is also the case management. Ibig pong sabihin, kung na-identify itong taong ito as close contact, kailangan po yung close contact na yun, i-assess yung sitwasyon niya. Siya ba ay kailangan i-isolate? Or pwede na ba siyang sa bahay lamang? O kailangan dalhin siya sa quarantine? Kailangan ba siyang iswab? Yun po mga desisyon na yun have to be done by a competent person. And that person is the contact tracer. Okay? Yan po ang ating universe dyan. So it's very important that the Philippine National Police is ready. Kung sakali pong kapos ang PNP sa San Pablo City Police Station, pakuha po tayo ng tao sa region, sa province or sa region. Ang Bureau of Fire po, alam ko, kasama. Andito ba ang Bureau of Fire? Ayun. So nandito, kompleto tayo, DILG family ha. Lahat ng antas, lahat ng DILG, frontliners tayo rito. Alam naman natin lahat yan. So, okay na? Ayan, thank you. So please go to the first slide. Ayan, sige. Okay. Ang gusto po natin sana is professionally and competently run contact tracing. At ito pong focus natin. Lahat po ng contact tracers natin kailangan nakapag-training. Nakapag-training po ba, Doc, yung ating mga tao? Yun. So, nandito po ang ating City Local Government Operations Officer, ma'am. Meron po kaming tinatawag na Local Government Academy sa DILG. Ang LGA po ay gumawa ng 4 na modules na kailangan pagdaanan ng contact tracing team. Para po maging contact tracer, kailangan pumasa siya doon sa 4 modules na yon. May certificate po yan galing sa LGA. Ang bahala na po dyan ng aming CLGOO dito sa inyong lungsod. So, okay na po yan. Yung cognitive interview, pulis na po bahala niyan. Okay? Basta siguraduhin lang po natin na may pulis kayong kasama.
Kung may problema po kayo, sabihin nyo po sa akin. Kami na po bahalang siguruhin na may pulis kayong kasama. And meron pong mga data analytics. Mamaya po, i-discuss ko ng konti, pero i-discuss po yan sa training. There's the data collection tool. There is also the digital contact tracing. Yan po yung gumagamit ng cellphone, gumagamit ng app. Okay? And of course, we have to engage the LGUs with high incidence of cases through diagnostics and the crafting of the cities. Kaya po kami nandito ngayon. Dahil kung kino-consider po ng NTF, ng team namin, led by Secretary Vince, na kailangan naming tulungan at tutukan ang San Pablo. So lahat po tayo magtutulungan upang mapuksa natin ang COVID-19. Next slide. Next slide, please. Ayan. Ito po yung mga trainers training natin na ginagawa, pero this is just for information. Next slide. Para ma-access nyo po itong mga trainings na ito, you can go to our City Local Government Operations Officer. Next slide, please. Sige po, next slide. Okay. Ito po ang working group ng contact tracing, Mayor Benjamin Magalong. Just to emphasize the importance of contact tracing, 1 month ago, Cebu was a problem. Di ba? Alam niyo po yan. Cebu was a problem. How did we solve the problem in Cebu? Disiplina muna. Disiplina muna. Meron po tayong mga pinalipad na mga doon, mga drone, para makita kung may mga pasaway na tao. Disiplina muna, implementasyon ng quarantine, lahat ng polisiya. And then, aggressive contact tracing. Wala pong iba, yun lang. Yung dalawang yun. It led to a decrease in the cases in Cebu. Next slide. Ganun din po sa Baguio. Baguio, parang San Pablo rin yan. Ang daming tao. Bakit mababa ang kaso? Aggressive contact tracing. This is the ecosystem of contact tracing. Under po yan ng Municipal Health Office, City Health. Interviewers, yung mga pupunta sa mga positibo at i-interviewin sila at yung mga close contacts ng mga nila at yung close contacts ng mga close contacts up to the 4th degree. Lagi pong merong health worker, may kasamang pulis. Alright. Balik po. So, there's the interviewers and analysts. Importante po yung encoders. So, kailangan po maglagay kayo ng Contact Tracing Operation Center sa munisipyo. Para po yung encoding ilalagay doon sa app na gagamitin natin for contact tracing. Community support. Narinig ko po doon sa report ni Mayor na ang births are very active. So, okay na po yan. Wala tayong problema dyan. And technical support. Okay, so palalakasin na lang po natin yung ating team. Lalagyan natin may encoders at gagamitan po natin ng technology. Next slide. Okay. Madalas po sa contact tracing, hindi nagko-cooperate ang mga tao dahil natatakot sila na yung kanilang datos ay hindi itatago or ititreat as confidential. Akala nila, pag sinabi nila sa contact tracer, ay kakalat na ito sa Facebook, kakalat na sa media. Kailangan pong ipaliwanag natin sa ating mga kausap na all of the information na ibibigay sa atin are confidential. We will protect them. We will protect them. We will not share this. Na ibibigay lang natin yung impormasyon sa mga kinauukulan lamang, sa mga otoridad. At hindi natin ito ikakalat. Pag gayon po ang sinabi natin, nakakalma po sila. And they cooperate with us. Okay? So, explain po natin yung proseso. Bakit natin ginagawa ito? And paliwanag po natin sa kanila na ginagawa natin ito para sa pamilya mo, sa komunidad mo, sa lungsod mo, probinsya mo, bansa mo. Kung hindi ka magko-cooperate, we will have more problems. So, explain the process, be transparent. Ihanda nyo na po siguro yung mga frequently asked questions.
Isama nyo po yung mga barangay official kung gusto nyo. Mga tinitingala ng pamilya na pakikinggan para makuha yung kooperasyon ng tao. At kung merong malapit na isolation facility, kanina po nag-report naman si Mayor, mukhang okay naman kayo sa isolation facility. Okay, next slide. Ito po ang may bigat. Ito na po talaga ang ating target. Gaya po ng sinabi ko kanina, pag urban area, 1:30 to 37. Pag rural area, 1:25 to 30. Ano po ang klasifikasyon ng San Pablo? Urban or rural? In between. So, ano ibig sabihin nun? Pwede na siguro sa 1:30. No? Ay, alam nyo po, sa ibang lugar, kahit sa Caloocan, nung nagsimula kami sa Caloocan, 1:4. Pero ngayon, nasa 1:15 na sila. So kung kayo po dito sa San Pablo ay 1:5, baka po pwede next week, 1:15 na. Dagdagan nyo po ng dagdagan hanggat marating nyo yung ratio na maganda. Okay? Next slide. Batse po sa bagong formula na ginagamit natin sa NTF, kailangan po within 24 hours, the moment matanggap nyo yung resulta at napaalam sa inyo, 70% ng mga contacts na high risk, kailangan po ay na-contact trace nyo na. Bilisan po talaga. Mabilis po kasi yung pagkalat nitong sakit. Ito pong sakit ay highly contagious. Kaya nga po may mga ganito na tayo. Dati nung una, wala pang mask. Naalala nyo noon? Ang sabi noon, ang mask daw para lang sa mga nasa ospital. Ang sabi noon, ang mga mask ay if you are dealing with patients. Then, naging requirement na yung mask. Tapos ngayon, face shield na. Why? Because it is highly contagious. Ibig mo sabihin, mabilis ang pagkalat. Kailangan po, ganun din po kabilis tayo kung kailangan nating maunahan ito. Ngayon, naintindihan po naman yung problema nyo na karamihan ng mga positives nyo galing sa labas ng San Pablo. Kaya po itong ginagawa namin, sinasabi rin po namin sa kanila. So, ang sistema po ngayon, lahat ng kumpanya, kailangan mayroong quarantine facility. So, kung mayroong positive dun sa kumpanyang yun, hindi papauwiin sa barangay. Kailangan dun muna sila sa kumpanya, dun sila mag-quarantine. Okay? Dun muna sila mag-quarantine sa kumpanya nila. Ngayon, kanina po may tanong doon sa Kabuyaw. Meron daw mga barangay na ayaw pumayag na yung kanilang resort doon ay gamiting quarantine facility. Bawal po yun. If the government needs it, if the company needs it, it must be allowed. Kung meron pong barangay na gano'n, i-report nyo sa inyong CLGOO. Bahala na si CLGOO kumausap sa barangay. Ha? Basta po kailangan ng kumpanya, direntahan niya yung hotel, direntahan niya yung resort, quarantine facility para hindi po pwedeng humindi ang barangay. Okay? This is for the country. We are in a public health emergency. We need everybody's cooperation. Next slide. Okay. Yung mga high risk po, sino po yung mga high risk? Siyempre, for example, ako yung pasyente, kayong apat. Yung mga may simptomas, yun ang high risk. Yung mga matatanda, yun ang high risk. Kailangan po yun, kaagad-agad maswab. The rest, pwedeng ma-isolate muna. Monitoring. Monitoring muna, tingnan yung how he is. Kaya po kailangan ng doktor, kailangan po ng monitoring ng City Health Office para po ma-determine if this person needs to be swabbed or not. Or if this person needs only to be isolated. Basta po importante, naka-ready po ang ating sistema. Okay, next slide. Tingnan niyo po, no? Ang bago pong target ngayon sa contact tracing, 1:3 hours na isolate na. Ganun po talaga ang kailangan natin gawin. Alam niyo po kung bakit? Kung makikita po natin ang datos ng Laguna, June 1, GCQ, ang pagtaas ganun. The moment nag-GCQ, gumano. Ibig pong sabihin,
mabilis po talaga ang pagkalat. Kailangan po mabilis. Kung babalik po tayo sa GCQ na hindi tayo handa sa contact tracing, hindi tayo handa sa isolation, mauulit lang po yung nangyari. So, we must do something different. Okay? Alam ko po, pagod na kayo, Doc. Lahat po tayo sa gobyerno na pagod na. Okay, pumapayat, walang tulog, masakit ang ulo, ang daming problema, ganun po talaga. But who will help our country if we do not help our country? Who will help San Pablo if we do not help San Pablo? Ganun po talaga. We have no choice. Ito yung ating sinumpaang tungkulin. Ang lungkot nga po ngayong araw, yung isang staff ko, yung asawa niya, namatay, pulis, COVID-19. So, alam ko po ang sakripisyo ng ating mga medical workers. Alam ko po ang sakripisyo ng ating kapulisan, ang ating mga fire. Ganun po talaga. We have to do this because the enemy will defeat us if we do not change our strategy. Kailangan po palitan natin yung strategy natin kasi if we just continue doing what we've been doing, it will be repeating what happened in June. Next slide. Okay, ito pong mga analytical tools na ito is part of the training that is to be conducted by the local government academy. Mga Stay Safe app, kung ano-ano pong mga gamit yan, na pwede nyo pong ma-plot sa GIS, yung location ng mga, pero po ang analytical tools, nakakatulong po yan, but of course, nothing defeats face-to-face interviews. Kasi hindi naman po lahat ng tao naka-cellphone. Alam mo niya na? So, it must be technology and old-fashioned investigation. Pagsamahin po natin yung dalawa, then we will have the winning combination against COVID-19. Next slide. Okay, so going back again. This is the ecosystem. You have your interviewers, you have your analysts, your encoders, you have your community through the BERTs, and you have your technical support. If you have all of these, and if you can expand your contact tracers, damihan nyo pa yung contact tracers nyo, then you will have a very good contact tracing program here in San Pablo. Next slide. Yun lamang po. So again, I urge everybody, lakasan po natin ang loob natin. Let's put all of our energies towards defeating COVID-19. And one of the most important aspects of the strategy na medyo kulang po tayo is contact tracing. And if we do our contact tracing right, we will win this war against COVID. Maraming salamat po at pabuhay po kayo. May kalaban ng ating bayan na di nakikita. Maraming salamat. And please accept our apology, sir. Medyo napa-advance po ang aming pagtawag sa inyo. Our apologies. May ginalaman at laging handa talaga ang atin hong hinahangaang Undersecretary ng DILG. Also, our apologies to our next speaker sapagkat siya po ang dapat nating tatawagin kanina. Patawad po. Magkagayon man mga kaibigan, equally competent and masasabi nga natin kanina, binanggit ng ating mayor, siya po ang troubleshooter ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Siya po ang tinatawag na miracle worker sa ating pamahalaang nasyonal. Siya po ang President and CEO ng Basis Conversion Development Authority and siya rin po ang Presidential Advisor on flagship programs and projects. Kaya mga kaibigan, ang atin pong isa sa mga pinakaabangang mapakinggan ngayong hapon, kapiling natin at ating palakpakan, si Secretary Vince Dizon. May kalaban ng Magandang hapon po sa ating lahat. Sa mga taga San Pablo, magandang hapon po. Salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin. Alam ko po maraming nanonood din sa Zoom at sa internet, kaya magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una po, nais po namin magpasalamat po muli kay Mayor Amben. Mayor, maraming salamat po sa pag-host nitong napaka-importanting meeting na ito. At nagpapasalamat din tayo kay Vice Mayor Justin. Vice, maraming salamat.
At syempre po sa ama ng Laguna, ilang araw ko na pong nakakasama simula nung nakaraang linggo, si Governor Ramil Hernandez. Gov, thank you. Alam niyo po, wala pong kapaguran si Gov. No, nanggaling ho kami kanina umaga lang, nasa Kabuyaw. Kaya ano ho talaga, kaya bigib na bigib po kami sa National Task Force kay Gov. Kasi talagang grabe ang dedikasyon at ang paniniwala na niya na kung magsasama-sama tayo, talagang matatalo natin itong COVID-19. Alam niyo po, gaya ng sinabi ni Secretary Martin kanina at ni Yusek Jonathan, at mamaya maririnig nyo din sa ating mga eksperto na kasama namin ngayon, si Dr. Ted Herbosa, dating Undersecretary po ng DOH at ngayon Executive Vice President ng University of the Philippines, at kay Dr. Ellen Galvez. Ang laban pong ito ay matagal pa nating lalabanan. Ito pong COVID-19. Huwag po nating isipin na malapit na itong matapos. Matagal pa po ito. Kanina nag-uusap kami ni Mayor Amben. Tinanong niya ako, Vince, ano bang tingin mo, kailan bang bakuna? Kailan bang vaccine? At tinapat ko po siya. Maaga na ang early 2021. Maaga na po yun. Yun po ang pinakamaaga na ready na at maaari na nating i-distribute sa ating mga kababayan ang bakuna. Kaya po at least 6 na buwan hanggang 8 buwan, gagabanan pa rin natin. Kaya ano po ang pinaka-importante dito? Ang pinaka-importante po dito sa laban na ito ay hindi po tayo mawawalan ng pag-asa at hindi po matitinag ang ating ginagawa para araw-araw nating gagabanan to. Kasi huwag niyo pong kailangan po talaga araw-araw wala tayong gagawin kundi gabanan ng COVID-19. Kasi isang araw lang po ang hindi natin ibibigay ng todo, magugustutan at magugustutan po tayo. Ganun po kadelikado itong sakit na ito. Lalong-lalo na para sa mga may edad, para sa mga may sakit, sa mga buntis, no, at iba pang mga vulnerable nating mga kababayan. Kaya po kailangan seryosohin natin ito. Pero, hindi naman po pwedeng huminto na ang buhay natin dahil lang sa COVID-19. Kaya paulit-ulit po kung maaalala nyo ang talumpati ng ating Pangulo nung nakaraang linggo. Ang sabi po niya, simple lang. Kailangan nating ingatan ang ating mga sarili laban sa COVID-19. Kailangan nating labanan ng COVID-19, pero kailangan na rin nating manumbalik sa ating pagtatrabaho. Kailangan na po tayong bumalik sa trabaho. Dito po sa San Pablo, kanina ko kausap ko si Mayor. San Pablo, tourism po ang pinakamalaking industriya dito sa San Pablo. Sa ibang parte naman ng Laguna, industriya. Mga pabrika ng pagkain, ng sasakyan, ng electronics. Nandiyan po lahat. Dito po lahat sa Laguna yan. Kailangan na pong bumalik sa trabaho ng ating mga kababayan. Ngayon, paano natin gagawin yon? Mamaya po, maririnig nyo po ang ating mga eksperto, ipapaliwanag po nila ng mabuti sa inyo. Kami po ni Secretary Martin, ni Yusek Jonathan, bibigyan lang po namin kayo ng overview. Pero napaka-importante po talaga yung pagtutulungan at pagsasama-sama. Kasi po kung tayo'y magkakanya-kanya, mahihirapan po talaga tayo. Kanina po, dineretso po namin ang mga miyembro ng private sector. Kanina sa Kabuyaw. Alam niyo naman po sa Kabuyaw, napakadaming pabrika doon. Nandun ang Nestle, nandun ang Asia Brewery, no? Nandun ang mga manufacturer ng mga sasakyan natin. Nandun lahat. Alam niyo po ba kung ano ang pinakamalaking pinanggalingan ng mga kaso sa Kabuyaw? Yung mga sinabi ko lang ngayon. Yung mga pabrika, yung mga eco zone, yung mga industrial zone.
Pero nakita po natin na ang naging problema, simple lang po. Koordinasyon, pakikipag-usap, pagiging open, pakikipagtulungan. Yun lang po ang naging pagkukulang sa ibang mga bayan natin. Hindi lang dito sa Laguna, kundi sa ibang parte na rin ng Pilipinas, kasama na yung Calabarzon. Kaya po diniretso namin kanina ni Gov, ang mga private companies. Sabi namin, hindi kayo pwedeng gumalaw ng nagsasarili. Hindi po pwede yun. Kailangan malaman ng ating mga LGU kung ano ang inyong ginagawa. Halimbawa po, may isang pabrika, nag-testing, hindi po sinabihan ng LGU. Siyempre po, pag nag-test, kahit papano may mahuhuling positibo. Ano ang ginawa ng pabrika? Nung nalaman yung positibo, pero hindi alam ng LGU, yung mga positibo, pinauwi. Pinauwi sa kanya-kanilang mga bahay, sa kanilang mga barangay. Ang mga kawawang trabahador, empleyado, tumakbo po sa kapitan. Daga-daga ang kanilang positive result. At tinatanong po, Kapitan, ano pong gagawin namin? Yung iba po, meron pang example, pumunta positibo, ni mask, walang suot. Siyempre po, si Kapitan, natakot. No, hindi niya alam. Bigla na lang may dumating sa kanya. Yan po ang naging simula, no, ng marami sa mga kaso sa ibang parte ng Laguna. Kaya kailangan po talaga sama-sama. Yun po ang pinaka-importante. Local government, national government, pribadong sektor. Kailangan sama-sama tayo, nag-uusap, nagtutulungan, kasi kung tayo ay magkakanya-kanya, malaki po ang magiging problema natin at hindi natin magagabanan ng maigi ang COVID-19. Kaya po ngayon, nandito kami, unang-una, para ibigay ang all-out na suporta sa bayan ng San Pablo, galing sa national government. Mayor, meron po kaming dala ngayon, kundi man darating ngayon, darating sa mga susunod na araw, 5,000 protective equipment, PPE, 5,000. Para po sa inyo, doktora, para po sa ating ospital, para po sa ating mga barangay health workers na kailangan mag-contact trace, kailangan mag-swab, kailangan umikot sa ating mga barangay. Magpapadala din po kami, doktora, ng mga test kits, swabbing kits. 1,000 po ang inallocate para sa San Pablo, initially. Pero yan po ay tuloy-tuloy na i-replenish ng national government. Hindi lang po yun. Ngayon po, mamaya, mag-launch tayo nung napaka-importanting programa ng ating mahal na Pangulo, yung libreng mask para sa ating mga kababayan. Ang sabi po ng Pangulo, kailangan mag-produce tayo ng 30 million washable masks. Pwede pong ulit-ulitin ang paggamit, huhugasan lang po, gagaban lang po. Ngayon po, magsisimula tayo dito, mamimigay tayo ng mga mask sa ating mga barangay para po hindi lang natin sinasabi sa mga kababayan natin na magsuot kayo ng mask. Bibigyan natin sila ng mask. Para yon talaga ay masisigurado natin na isusuot nila. Kasi alam niyo naman po, lalo na ngayon na walang trabaho, uunahin po ng mga kababayan natin siyempre ang pagkain kaysa mask. Kaya responsibilidad po ng gobyerno na bigyan sila ng kailangan nila para labanan ang COVID-19. Marami pa pong mga itutulong ang ating national government. Sa ating pong mga ospital, sa ating mga doktor, magpapadala po kami ng mga kakailanganin ninyo para alagaan ang mga malubhang magkakasakit. Awa ng Diyos, hindi ganun kadami. Lalo na ngayon, marami asymptomatic, marami mild. Pero paminsan-minsan, meron pa rin tatamaan ng malubha. Lalo na po yung mga vulnerable. So magpapadala po kami sa San Pablo ng mga kakailanganin ng ating mga doktor for treatment. Magpapadala po kami ng high-flow nasal cannula na pwede nyo pong gamitin sa mga
lalo na sa mga severe and critical, para hindi nyo na kailangan silang ilagay sa ventilator. Pwede na po yung high flow nasal cannula. Umorder na po ang gobyerno at yung pong mga dinonate ng private sector ay papapamahagi po natin sa ating mga lokal na gobyerno, kasama po ang San Pablo. Magpapadala din po kami ng mga antiviral medication tulad ng Avigan, no, yung Favipiravir na galing sa Japan. No, meron na pong stocks ang DOH, magpapadala po kami ng allocation para sa San Pablo. At nag-order na rin po ang national government ng Remdesivir. No, importante po 'yan at napaka-epektibo. No, nakita natin marami, lalo na sa experience sa Cebu, sa Metro Manila, ang dami pong nasalbang buhay ng Remdesivir, ng high flow nasal cannula at ng Avigan. Magpapadala din po kami ng Remdesivir sa inyo, sa ating mga ospital. At ito pong tulungan na ito ay tuloy-tuloy. Wala pong hinto ito. No? Ang tulong ng ating mahal na Pangulo sa ating mga LGU, alam niyo naman po, sa LGU nang galing ang ating mahal na Pangulo, siya'y dating mayor, buong buhay niya halos, ang kanyang adult life sa public service ay mayor siya ng Davao. Kaya talagang napaka-importante po sa kanya ang ating mga LGUs. Kaya makakaasa po kayo na walang humpay po ang suporta ng national government ni President Duterte sa ating lahat. Finally po, ano po ang aming inaasahan sana sa inyo? Ang inaasahan po namin sa inyo, unang-una, ang inyong commitment. Huwag po sana tayo mawawalan ng pag-asa. Alam ko po mahirap, doktora, hindi ba? Mahirap, lalo na pag dumadami na ang kaso. No, hindi na natin malaman kung saan sila i-isolate. By the way, no, nakalimutan ko, ang DPWH natin ay magbibigay din sa inyo ng isolation facilities. Mayor, ang kailangan nyo lang po ay mag-identify ng site. Kanina po sa Kabuyaw, nag-identify na po ng site, sports complex, mga 100 kama. Gagawin po yon ng DPWH, wala pong gastos ang City of San Pablo. Dagdagan pa po natin. Dagdagan pa po natin, ma'am. No, dagdagan pa po natin yan. Pero sana wag po tayo mawawalan ng pag-asa at yung commitment natin, tuloy-tuloy lang. Alam ko po nakakapagod dahil araw-araw, parang walang tigil, parang never-ending yung mga kaso. Pero maniwala po kayo, kung magtutulungan po tayo, kung gagawin po natin yung mga ituturo sa atin ni Dr. Ted at ni Dr. Ellen, nakita na po namin, kung gagawin lang natin to, yung prevent, yung pagsisigurado ng mga kababayan natin, sumusunod. Kaya, Mayor, ako po'y tuwan-tuwa, no, dun sa nakita ko kanina. Dahil napaka-innovative po nung inyong ginagawa. Na ginagawa niyong mas maiintindihan ng ating mga kababayan yung kailangan nilang gawin. Yung pong mascot at yung stick. Ngayon ko lang po nakita yon. At napaka-epektibo po niyan, tingin ko. Kailangan po yan. Yung detect, yung tracing na sinabi ni Yusek Jonathan kanina, at yung testing. No, kailangan po itaas natin ang tinetest natin. Kaya po, alam ko marami sa inyo naiipit dahil konti lang ang allocation ng RITM. Ngayon po, sinasabi ko na po sa inyo, i-open up po ng national government ang iba pang mga labs at yan po ay sasagutin din ng PhilHealth. So, pwede po kayo magpadala sa UP Los Baños, pwede po kayo magpadala sa Binyan, sa Qualimed, at sa iba pang mga labs na itatayo natin dito sa Laguna. Pati po sa Red Cross, pwede kayo magpadala na all the way hanggang Batangas, pwede po kayo magpadala doon. I-accommodate po kayo ng mga labs na yan para makapagpataas tayo ng testing. Isolation. Kailangan po tayong mag-isolate. Hindi po pwede na kung ang isang positibo o close contact ng positibo ay iiwan na lang natin sa kanilang mga bahay. Lalong-lalo na kung wala silang sariling kwarto, wala silang sariling banyo, wala silang, meron silang kasamang
comorbid or may edad, hindi po talaga pwede yun. Kailangan po talaga gumawa pa tayo ng mas maraming isolation facilities para madala natin sila. At doon po sila gagaling, aagagaan sila doon. Pero ang pinaka-importante, hindi sila makakahawa ng iba. Ang suggestion ko po, dahil tourism ay napakaraming mga resort dito at mga hotel. Suggestion ko po kay Mayor at sa ating tourism officer kanina. Kunin niyo po ang mga resort, mga hotel. I-coordinate niyo po sa amin sa NTF dahil sa tulong ng ating mga kongresista tulad ni Congresswoman Sol Aragones, binigyan po ng pondo sa Bayanihan 2 ang national government. So yung pong gastos sa mga hotel, resort na gagamitin nyo para sa isolation, sagot na rin po ng national government yan. So, tulong-tulong po tayo. No? Yung mga resort dito, lalo na ngayon, kailangan nila ng suporta, kailangan nila ng tulong. Walang nagpupunta sa resort, sila lahat nakasarado ngayon. Pero kung gagamitin sa atin silang isolation facility, nakatulong na sila sa pag-prevent ng transmission, kikita pa sila. Mabibigyan pa natin sila ng tulong habang ngayon naghihirap sila at wala silang mga customer. So yun po, no? Yun lang po ang gusto namin sanang ipatid sa inyo. Sana po makinig tayo mamaya kay Doc Ted, kay Dr. Ellen, at magtanong po tayo sa kanila kung ano ang tingin ninyong mga pwede pang gawin o kung meron kayong mga clarification, tanungin po natin sila. Ang importante lang po, tuloy-tuloy ang tulungan natin, tuloy-tuloy ang suporta, at tuloy-tuloy po ang laban natin. Maraming salamat po, Mayor, Gov, Vice, at sa inyong lahat. Huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang po. Thank you very much. Sa mga napakinggan natin mula kay Secretary Vince Dizon, makakaasa po kayo, tunay na kami po'y hindi mawawala ng pag-asa at sa mga nadinig namin mula sa inyo, tunay na sisiglang higit ang ating ginagawang kampanya upang malabanan ang COVID-19. Maraming salamat po mula po sa mamamayan ng lungsod ng San Pablo, Secretary Vince Dizon. At sa mga sandaling ito, upang atin namang higit na maunawaan kung ano ang pangkalahatang kalagayan ng ating lungsod sa kasalukuyan hinggil sa COVID-19 na pandemya, ating makakasama upang ibahagi ang local situation sa ating lungsod, ang ating Chief of Hospital, San Pablo City Government Hospital and OIC City Health Officer, Dr. James Liho, at gayon din ang ating OIC Assistant City Health Officer, Incident Commander Dr. Mercedina Capunpon. Magandang hapon po sa lahat. National representatives ng ating Pangulong Duterte. For this afternoon po, gusto namin i-share ang local COVID situation ng San Pablo City. Hinati po namin into two parts. Yung data on cases will be presented by Dr. Caponpon, and the critical care utilization, ako naman po magpe-present. Si Dr. Caponpon, meron din siyang interpretation dun sa intervention. At ako naman, meron akong issues and recommendation and mga future plans ng local government ng San Pablo. So, gusto ko pong ipakilala sa inyo si Dr. Dina Caponpon, ang Incident Commander ng Anti-COVID Task Force. Thank you, Dr. Liho. Ang akin pong sasabihin ngayon ay nakalagay po sa wikang Ingles. Pero ito po ang aking na-prepare, siguro, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat. At this point, I will be presenting the updated cases of COVID-19 in San Pablo City
as well the intervention we implemented as of August 9, 2020. These are the outcome of efforts exerted by the City Epidemiological Surveillance Unit, the City Health Office, the City Information Office, the C-DREAM Office, and our local city IATF, headed by our Mayor, Vice Mayor, and the Sangguniang Panglunsod. First slide, ma'am. Okay. COVID-19 finally hit San Pablo on March 28, 2020, which is the case admitted in our local hospital presenting as a case of pneumonia. This has marked the passage of Executive Order number 2020-11, placing a barangay in our city under extreme enhanced community quarantine from March 28 until April 28, 2020. This coincides with the national announcement of ECQ on affected areas, including Calabarzon. In April, we have documented 15 additional cases, but a lot fewer in May with 3 cases. This decrease, we suppose, are outcome of our stringent community quarantine regulations, likewise that of our national IATF. Next, please. Though, however, next, please. Next slide, please. Though, however, the decrease in absences in cases during this time was also affected by the scaling down of laboratory operations of RITM in April 2020, where we refer our RT-PCR testing. While the improved laboratory capability after the accreditation of our molecular laboratories locally in July has probably affected the rising cases in July and August that resulted from easy access to diagnostic procedure. Next slide. Our cases started to appear and reappear again during halfway of June. That coincided with the shifting of the community quarantines from modified enhanced to general community quarantine. And on this present period, we are having our cases reaching to 3 or more per day since July 9, 2020. We have documented, pabalik po, we have documented the highest number reported in August 9, 2020 of 12 cases in a day. In spite this, we still pose a positive note as this has been the outcome of our active surveillances, as among these 12 cases, 11 were the results of our contact tracing procedures. Next po. Our total confirmed cases as of August 9, 2020 is 111, and from the 111 diagnosed cases, City Health Office has identified 63 confirmed cases as outcome of the surveillances and swabbing procedures we have conducted. The 40, on the other hand, are diagnosed outside by different facilities or disease reporting unit. And in the advent
of the molecular laboratory installation locally, we are able to add 8 more cases in our bulletin coming from their walk-in clients who are residents of San Pablo. Next slide. As our regular process, after the identification of a confirmed case, we then cater all of those contacts of each of them. We perform swabbing procedures of the primary contacts and send them to a molecular laboratory while recommending the quarantine procedures among low-risk and their regular contacts. As per backtracking of our accomplishment, we catered 3 to 30 contacts as range of contacts and an average of 5 close contact per case. So yun pong amin, 3 to 30 ang amin pong range, pero ang amin pong average is 5 per case. Among the close contacts identified, 471 were tested, from where 1 had an equivocal results, but eventually released after a negative rapid antibody test at the end of the quarantine period. 97, based on the degree of contact, were quarantined and monitored for 14 days. These were those tested using the rapid antibody diagnostic test and found clear, hence their release. While 12 among them are scheduled for home visit and for collection of swab after this reporting cutoff. Next. Next. Next, please. Ay, pabalik po, sorry. Among the suspected cases, 471 were swabbed, among which 3 results turned equivocal. 9 were just monitored during their isolation, as symptoms were very mild and diagnosis fall as a case of influenza-like illness only. Next slide. Among the 111 cases, next slide please. Ay, pabalik po, pabalik, sorry. Slide number 7. Slide number 7, please. Among the suspected cases, 471 were swabbed. Tapos na tayo dito. Slide 8. Among the total 111 cases, 53% of them have recovered, while 42% are still in active disease and awaiting recovery. Prevalence is 4 per 10,000 population, and the total number of death is 5, with a case fatality rate of 5%. Based on sex and age, we have documented equal sex predilection. Youngest is a male, 14 years old, and the oldest case was a 94 years old female. Death occurred among 40 and above years old and equally among both sexes. Among these deaths, the main cause was acute respiratory distress syndrome, aggravated by comorbidities either of heart ailment, pulmonary disease, diabetes, and cancer. Next slide. Among the 111 confirmed cases, 28% has comorbidities, which included the following, and 72% denies any comorbidity. Next.
In our active cases, there is almost equal percentage of whether cases are symptomatic or asymptomatic. None at present is critical or in severe condition. Based on the outcome completed by our cases, out of that 64 cases, 91 have recovered after having a mild condition, then 1% has recovered after a critical condition, while 5 of them have died. Next slide. San Pablo City, in terms of health, is divided into 6 districts, namely District 1A, District 1B, 2, 3, 4, and 5. The attack rate of COVID in the city is 0.04%, and this map shows the intensity of COVID-19 cases per district, where those marked red are areas and barangays with cases. Next slide. Next slide, please. There were 42 out of the 80 barangays affected by COVID-19 in our city. Highest number of cases were documented in Barangay Santo Angel, Del Remedio, Concepcion, Bagong Bayan, San Jose, San Francisco, 6E, and Barangay 3C. Next slide. District 1A covers 20 barangays, and out of this, COVID cases were documented in 12 barangays. Among these cases, clustering in a household of Barangay 1C of 3 members is noted. Next slide. There is likewise in Barangay 4B affecting 3 household members. This barangay has the highest attack rate in their district and in the whole city. Next slide. Clustering was also noted in Barangay 6E in a household of 6. At present, these 3 barangays are being strictly monitored. Perimeter control measures were done, including stringent monitoring of close contacts. The rest of the cases in this district are sporadic and transmission are being halted. Next slide. Among which 7 barangays still have cases in District 1A. Next. District 1B covers 17 barangays. Out of these, 5 barangays are affected. Clustering was identified in Barangay 2D among 2 of the household member, and the rest are sporadic cases. Transmission in these areas are being halted and monitored after perimeter control measures are being implemented. Next. 4 barangays. Next slide, please. 4 barangays in this district still have active cases. 6 out of 12 barangays included in District 2 have cases. Santo Angel is one of the barangay with the highest number of cases. Among these, clustering were noted in an event gathering affecting 4 and 2 others in a household. Perimeter control measures has been implemented in this barangay. Next. Barangay Concepcion is the barangay that documented
our first cases in San Pablo City, and clustering were noted that coincided with a barangay activity affecting 5. However, was halted after extreme enhanced community quarantine for a month. At present, is strictly being monitored for resurgence. Clustering in 2 of the household was noted in Barangay 3C, but was halted after stringent monitoring. Perimeter control measures has been implemented. In this district, next slide. In this district, 4 barangays have active cases. Next. 8 out of the 12 barangays included in District 3 are affected. We have identified clustering in Barangay del Remedio in 2 of the household. Stringent monitoring of cases were done, including perimeter control measure. Next. Likewise, clustering of 2 in a household in Barangay San Roque was identified, while the rest of cases are sporadic and is being monitored intensely. Next. Next. 5 barangays in this district has active cases. Out of the 12 barangays in District 4, there are 6 barangays affected. Among the barangays in this district, it was in Santa Cruz, Putol, where we identified clustering of 2 in a household. This case were acquired outside San Pablo, while case is admitted in a government hospital for almost 2 months, and this was included as one of the mortality, while husband has recovered after a hospital quarantine. The rest of the cases in this district are sporadic, and cases has been controlled and halted. Next slide. These are 3 barangays with active cases at present in District 4. In District 5, there are 7 barangays, and 5 out of the 7 has cases. Clustering were noted in an enterprise affecting 3 members in Barangay San Jose. At present, is being closely monitored for additional cases. The rest of the cases are sporadic. Next. There are 5 barangays with active cases at present in District 5. Next slide. So, locally acquired case or local transmission were identified among 12 barangays previously stated with clustering, while a consideration of a community transmission among the rest of the affected barangays are seen. So, ang ibig pong sabihin nito ay doon po sa mga area natin na nakukuhanan natin ng mga close contact, ay maganda po yon kasi natutunto natin ang ating mga kaso. However, doon po sa isa na community transmission na mas marami, hindi po natin nakikita kung saan nanggagaling ang case. Kaya po, mas lalong nakakatakot ang mga barangay na iyon dahil hindi natin na-identify ang pinanggagalingan ng bawat kaso. Next. In the strategy, next. Since March 2020, ay nag-i-implement na po tayo ng PDITR. Ang prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration ay matagal na po nating ginagawa. Next. Kung makikita po natin dito,
ay nasabi na naman kanina ang mga nagawa na natin. At ang gusto ko lang i-highlight po dito ay ang strengthening ng aming City Epidemiological Disease Surveillance kasi napakaganda po ng surveillance system ng San Pablo in relation sa mga hospitals natin sa San Pablo. Importante din po ay ang pagkakaroon ng alternative work arrangement sa gobyerno kung saan sinusunod po talaga ng local government unit. Kung konti lang ang papasok, konti lang just to be sure ang physical distancing. Aside from that, meron po kaming Facebook page wherein doon po nagque-query ang ating mga taga-barangay related sa kanilang mga issues. There are provision of protective gears. Actually po, si Mayor ay nagbigay na rin po ng mga mask, ng mga at distancing rod at face shield sa aming mga nasasakupan mula pa po and as early as March. At ang pinakahuli po dito na pinakamaganda on prevention ay nag-create po tayo ng napakadaming ordinances. Nandito po si Konsehala Adahar, si Konsehala Acevedo, through the Sanggunian, na nagpasa ng tungkol sa face mask at kung ano-ano pa. Next slide. Related to detection, so marami po tayong nakukuhang testing na ngayon dahil nadagdagan po ang ating mga molecular lab na dati RITM lang po tayo nagdadala, ngayon nakakapagdala na po tayo sa PPL, sa atin pong district hospital. At salamat po, Governor, sa inyo pong pagbibigay ng pagkakataong iyon na kami makapagdala rin doon. Bukod doon ay nagdadala na rin po tayo ng ating mga sample sa SPC Medical Center kung saan PhilHealth din po ang ating ginagamit. Bukod doon ay nakapacitate po natin lahat mula po sa mga health worker hanggang sa mga BHERT. Nabigyan na po natin lahat yan ng mga training kung papaano po nila gagawin ang kanilang mga tungkulin bilang Barangay Health Emergency Team. At marami pong salamat sa amin pong presidente ng ABC dahil napakalaki po ang naging tulong nila sa pagkuha po natin ng mga posibleng may kaso sa ating mga barangay. Meron po tayong mga pagkakataon na naggagawa po tayo ng RDT na ibinigay po din ng ating local government unit through Mayor Amante at nalibre po natin ito sa ibang mga frontliners maging sa iba pang tao na symptomatic. At may iba pa pong mga gagawin na i-discuss naman po ni Dr. Liho. Next. From April 28, mayroon po tayong na-conduct na 2,564 na rapid testing among frontliners, close contacts, and mild symptomatic clients. Next. At dahil po sa stringent contact tracing, sa totoo lang po, ay talaga pong yun na po yung best na magagawa namin sa City Health Office na nakakuha po kami ng 594 out of that 111 cases kung saan kami po ay nakapag-swab ng almost 400 patients. Next. We have one local isolation facility in San Pablo, located at dalubhasaan ng lungsod ng San Pablo, and several other facility being used by our frontliners. At nagagamit din po namin ang Athletes Village ng Santa Cruz. Sa mga iba pang pasyente namin na may COVID ay doon po namin dinadala kay Gov. Okay? Next slide.
So ito pong ating DLSP isolation facility ay mag-ookupa o makakapag-accept ng almost 100 na tao and contacts, confirmed cases, and suspect cases kung saan ito po ay na-monitor na-accredit na last week. At maaaring sa mga susunod na linggo ay tatakbo na po ang 100-bed na isolation facility sa ating DLSP. Next. Sa atin po namang mga active cases na 47, mula nang nag-cut off tayo ng August 9, meron po tayong 64% na nasa non-health institution, 17% po ang nasa ospital, at 19% po dito ang nasa mga temporary treatment and monitoring facility natin. At yun nga pong tinutukoy natin dyan na temporary treatment monitoring facility ay ang Athletes Village at ang DLSP. Next. Yun pong San Pablo City Ligtas COVID Center can cater all horizons of COVID, mula po sa suspect hanggang close contact, hanggang asymptomatic na kaso ng ating COVID ay pwede nilang tanggapin. And there are plans with Dr. Liho and Mayor related to the hospital annex that is at present in the planning stage. Next. The following are the clients catered by our local facility in Barangay San Jose. Sa atin pong DLSP ay nakapag-admit po sila ng 68% ay mga close contact, 17% ay confirmed cases na gumaling na at kakadiagnose lang, at 15% ay either suspect o mga probable cases. Next. Yun pong ating treatment and referral of cases for admission ay kino-course through po natin sa Provincial Health Office. Next. At dito po sa atin, usually yung atin pong positive cases ay nadadala po natin sa PPL as the COVID Hospital for Laguna. Meron din po tayong iba na nadadala sa SPC General Hospital, pero meron din po na nakikater ang ating private hospital. Kasi may mga oras po nakakapag-admit sila ng isang may sakit, and then later on, after the swab test, ay magiging positive. Kaya po, merong ilang porsyento sila sa kanilang mga ospital. Yung iba pa pong pasyente natin na na-o-ospital ay minsan nadadala sa ibang private hospital sa Laguna. Next slide. So ito na po yung reintegration. Mahirap din pong magbaba ng kaso kasi minsan natatakot pa rin ang barangay na tanggapin ito. So ang nangyayari, meron po kaming counseling and health education. Kung lalabas na yung pasyente namin, kino-coordinate pa po muna namin yan sa mga chairman at ini-inform namin, bababa na po si ganito. Uuwi na po yan, hindi na po yan nakakahawa. And dahil doon, ay mawawalan ng stigma ang ating mga kaso o yung ating mga case na ibababa na gumaling na. Aside from that, meron din po tayong assistance in the issuance of medical certification and its requirement. Marami po sa kanila babalik sa trabaho, kinakailangan ng medical certificate. So, iyan po ay isa sa mga ginagawa natin. Information dissemination, emphasizing on stigma reduction. Meron po tayo rin na ordinansa related sa diskriminasyon sa mga pasyenteng ito. Next slide. At this point,
this closes the accomplishment and cases of our city. Next. It is worth to extend to everyone that, next please, San Pablo LGU will continue to do our part until our fight will end versus COVID. Sa pamumuno po ng aming mayor, Unity in Progress, kasama niyo po ang San Pablo, Governor, na pupuksa sa COVID sa ating lungsod at sa ating probinsya. Thank you very much. Thank you, Dr. Dina. Si Dr. Dina po ang Wonder Woman ng San Pablo. 5 buwan na yan lumalaban sa COVID, hindi tinatablan yan. So, I would like to discuss naman the critical care intervention. Pero before I go on with the tables, gusto ko muna ipakita how we started. So, first slide. So, kung ma-recall ninyo sa news, early March, nagkaroon ng hospital crisis sa Manila. UST, Medical City, biglang nagpanic ang lahat ng pati medical society dito sa San Pablo, the hospitals, lahat kami nagpanic. So, the city mayor, Mayor Amben, he called a meeting, and present in the meeting are the Hospital Council, San Pablo Medical Society, Red Cross, Dr. Eman Loyola, and the City Health. So, dun sa meeting po namin, very clear na ang mga hospitals during that time, hindi pa handa sa COVID. At lahat naman tayo hindi pa handa. So, next slide. So, sa community po nakuha ang first COVID case. And dito sa case na ito, since it's the first one, talagang nandun na. Nag-stay na dun ang City Health halos sa community para sa cooperation ng lahat ng healthcare system. Next slide. So, base dun sa mga series of meetings ng hospitals, ang aming proposal ay magkaroon ng one COVID hospital. One COVID hospital. So, ang sabi ng mga hospitals, nag-request kami through Ed Palacol na siguro naman pinadating sa ating mahal na gobernador, Governor Ramil, na we are requesting for a COVID hospital. So indeed, ngayon po, tetake ko ang chance na pasalamatan si Governor Ramil kasi po, hindi na dinanas ng San Pablo yung crisis ng mga hospital sa Manila. Bakit to? Kasi, next slide. Nagkaroon na po ang PPL, which is run by the governor, ginawa niya na lang na COVID hospital. They converted the 150-bed hospital into a COVID center. So, ang nangyari dito sa San Pablo, ang mga hospitals nagkaroon ng time to prepare. Yung mga doktor nagkaroon ng time para i-protect yung kanilang sarili. The facilities, infrastructure, lahat nagawa ng hospital. So, hindi natin dinanas dito yung
nangyaring crisis because si Governor, dinesign niya ang PPL na one COVID center. So, Governor, maraming salamat at ito nangyari sa San Pablo, talagang malaki ang utang na loob namin sa inyo. Hindi kami nahirapan sa COVID patients. Tinanggap ng PPL ang salamat po. So, this is the table. Ang San Pablo po, we have a total of 430 beds. We have 5 private hospitals and 2 government hospitals. There are 3 big hospitals and 2, among the private hospitals, we have 3 big hospitals and 2 20 beds hospital. So the total of beds for San Pablo City is around 430. And if we calculate the total number of ICUs, it's around 29 beds. So, ang designated DOH COVID bed for all of San Pablo, including the PPL and the San Pablo Gen, we have 56. Ito na yung pong nabisita ng DOH. But if we will follow the DOH guidelines, which is 20 to 30% for the bed capacity of private hospitals, and 30 to 50% for the government hospitals, may increase natin ang bed capacity, COVID beds, to 81 to 144 beds for San Pablo. Next slide. So, ano po ang nangyari, Gob? Since ang PPL designated to be COVID hospital, ang San Pablo Gen naman po ang tumanggap ng mga non-COVID patients, yung mga nanganganak, yung mga for appendectomy, at pati OPD. Halos lahat po dito na ho nagpupunta. Pati bae, nagpupunta po sa amin. Pati nga ho Tiaong Quezon. Kasi napakalapit San Pablo. So, ito po ang present status ng healthcare system or critical care utilization dito sa San Pablo. Next slide. Next slide. Okay. Ito naman po, yung mga cases ng COVID na na-admit sa lahat ng hospitals. Kung mapapansin nyo, yung LPH, yun po yung PPL. Mas madami ang na-admit ng PPL. Pero ang confirmed case na from San Pablo lang ay 26. 26. Doon sa ating 111 na pinakita ni Dina kanina, 26 ang napapunta sa PPL. Bakit? Kasi yung mga mild to moderate cases, napadala ho natin sa Athletes Village. And some of them napunta po sa isolation, sa DLSP isolation. So, base dito, sa aming analysis, ang San Pablo po hindi masyadong tinamaan ng crisis sa critical care at siguro konting meetings lang kaya nating iangat pa ang quality of care, ang preparation para sa incoming GCQ kung mag-GGCQ. Next slide. So, gusto ko mag-raise sana na issue para sa national. Ang isang issue po namin na nakikita, nagiging problem po sa hospitals,
pag nakakuha kami ng probable cases, halimbawa, may symptomatic, tapos minsan yung hospital, nira-rapid test nila, positive IgM, IgG, ang nangyayari po, hindi ma-admit ng COVID hospitals, hindi ma-transfer because hindi pa confirmed. Delikado lalong i-transfer kasi ihahalo natin sila sa COVID patients. Kaya siguro, magmi-meeting kami ng hospital council again na magkaroon ang mga hospitals, magkaroon ng separate ward or holding areas for that kind of patients. Yung probable cases natin, mailagay muna. Para hindi naman din natin maisama dun sa mga clean cases natin. So, ang isa pang nagiging problema namin sa national din, mabutit nandito kanina si Yusek Malaya, is dumadating ang PPE sa mga hospitals like naiiwan yung city health at saka mga municipal health. Kaya sana naman may hotline na pag mauubos na, pwede kaming tumawag for PPAs. At saka isa pa, ang na-experience namin nung time na merong lockdowns, hindi makalabas yung mga tao, hindi makapag-consultation, baka meron ang DOH po ng telemedicine software or application, pwede naming gamitin dito para yung mga nasa barangay, hindi na kailangan pumunta sa bayan. Ma-service na namin yung kanilang OPD consultations. Tapos, baka sa DOH SIM po, kasi ang nangyayari sa mga hospitals, kanya-kanya kaming hanap ng paraan para magkaroon ng negative pressure, disinfection. Naghahanap po kami ng UV lights para sa prevention. So, baka meron tayong design ng murang setup ng mga negative pressures na pwede naming sundan para hindi naman kanya-kanya at mahal. Next slide. Next slide. So, ito po, another problem namin, yung reintegration, pagkatapos sa isolation ng pasyente, gusto namin ibalik sa trabaho o sa workplace, sa home. Ang nangyayari po, hindi basta tanggapin ng barangay o sa tingin ko, ang gusto nila makita is a negative PCR result. Kaya minsan, doon At saka po, yung mga return, ang isang ang ating problema namin dito, most of our cases ng COVID dito, galing sa labas. Ngayon, lalong lumaki yung aming cases dahil pumasok yung mga companies na returning workers. So, recommendation namin, baka naman pwedeng yung mga companies, wag na nila munang paalisin doon sa place o magkumuha sila mga dorms na para hindi na bumalik doon sa amin, dito sa San Pablo. O kaya, kung babalik sa home doon sa residence, magkaroon tayo ng barangay isolation, doon muna sila. Pagkatapos, ang last po na issues namin, sir, gusto naming mag-contact tracing at mag-test. Ang problema, nag-limit ang mga PCR laboratories ng 20 send-outs a day. Kaya minsan, kami, naipit din kami. Ginagawa namin, rapid test. Doon sa mga, siguro, third generations or fourth generations.
So kung ang recommendation namin, kung sa contact tracing, kung pwede namin i-swab lahat, swabin na namin yan. Wala na kaming limit of sa PCR testing. Oo. Oh, anyway, I did. Nasa slide ko. Next slide, please. So, moving forward, kami po ni Mayor, nag-request na po kami sa DPWH ng additional 80 beds na isolation facility na igagawin yan sa Barangay San Gregorio. And sa San Pablo City Gen naman, magkakaroon tayo ng 30 beds for mild cases. Kasi mild cases. And meron na po kaming kausap. For mass screening naman, gagawa po tayo ng drive-thru at saka walk-in screening maybe this coming September. At gagamitin po namin yung serology, pero ano yon, laboratory, yung parang ginawa ni Mayor Vico Soto, yung ang amin naman ho, US machine, Beckman and Coulter. It's 100% sensitive and 99.8 specific, sabi nung distributor. Malaki pa siya. Sir, mukhang na. Anyway ho. So, ang plano namin sa mga industrial, I don't know kung tama ang gagawin namin, industrial, commercial, at saka market, gagawin sana namin full testing ng PCR na gagayahin namin yung Makati experience. Next slide. So, ito po, hihingi din po kami sa DOH ng kasi gusto namin i-upgrade ang, sa ngayon po, level 1, 33 beds ang SPCGH. Ang laki na po na kinikater namin na population kasi nawala po ang beds ng PPL. Plano po namin i-upgrade into 72 beds plus 3 to 6 ICU beds. And para naman hindi kami kulangin sa staff, gusto namin gawing open hospital para makatulong yung mga San Pablo Medical Society na makapagdala sila ng pasyente doon. So, yun lang po ang aking presentation. May kalaban ng ating bayan na di nakikita. Banta sa kalusugan, pumapatay ng buhay at pag-asa sa... Maraming salamat sa komprehensibong paglalahad ng kalagayan ng lungsod ng San Pablo in as far as our fight against COVID-19 is concerned. Sa pagkakataong ito ay atin po namang papakinggan ang mga makakabalikat pa rin natin mula sa pamahalaang nasyonal sa pagbaka sa COVID-19. Sa pagkakataong ito upang liwanagin at magbigay ng overview ng code test or code team at ang mga kagampanin nito, makakasama po natin ating sama-samang palakpakan, Dr. Teodoro Herbosa. May kalaban ng ating... Ayaw kukunin yung mic kasi hindi sanitized. Tignan nyo, may natutunan na ako sa inyo. Unang-una, siyempre sa ating Secretary Andanar, si Asek Ablan, si Governor Hernandez, si Mayor Amante,
at ang ating dalawang nag-present na napakagaling, ang ating incident commander, si Dr. Dina Kapunpon, at saka yung napakaraming issues. Issues din po namin sa national yan. Don't worry, huwag kayong mahiya dahil 3 PowerPoint ang nilista mo na pinicturean po namin para it's the same questions we actually struggle at the National Task Force, si Dr. James Liho. So can I have the slides for our code team? Alam nyo ho, nung dumating ako, natuwa na ako kaagad. We do visits at the National Task Force. We actually advise Secretary Galvez and Secretary Dizon on the strategy on implementing the National Action Plan. Can we have the slides, Ma? And the National Action Plan, nagawa ito late March. About mid-March, nagkaroon na yung IATF, yung mga secretary po, naggagawa na sila ng tinatawag na National Action Plan against COVID-19. At dito po nabuo yung National Task Force. Yung National Task Force yan ang operations arm ng COVID-19 sa national level. Ang chairman po namin dyan, si Secretary of National Defense, Secretary Lorenzana, at ang co-chair po dyan ay si Secretary Anyo ng DILG. Ang overall chair, of course, ng IATF is si Secretary Duque. Yung chairman namin nag-appoint ng tinatawag na Chief Implementer. Ang Chief Implementer, si Secretary Carlito Galvez Jr., siya po yung general na nagpanalo sa Marawi, kung naalala nyo. So ngayon, after yung National Action Plan, natapos na po yung Phase 1. Yung Phase 1 nito nangyari noong March, April, May, and June. Yun na implementa yung lahat ng dapat gawin sa unang part. And then later on, nagpunta na kami into the Phase 2. Itong Phase 2 is July, August, September. So itong National Action Plan Phase 2 sana ang gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kasama ng aking expert si Dr. Galvez. Sige, next slide. Next one. Parang iba tong slides na to ah. Parang next slide. Parang naiba yata ah. Oh, anyway, ang gusto kong ipaliwanag sa part na to is really the National Action Plan that emphasizes yung PDITR, no? Basically, ang fina-follow natin is the hammer and dance model. Ang finalo nating plan, the National Action Plan, followed the South Korea model. Test, trace, treat, yun ang ating initial phase 1. At doon tayo nag-build up tayo ng testing capacity, nag-build up tayo ng tracing capacity, nag-identify tayo ng COVID treatment hospital. Test, taste, treat, maraming shortcomings kasi minadali natin, we have a weak health system before we ended up going here. So, ito yung National Action Plan Phase 2. Quick look tayo, no? It's still anchored on the same thing, the PDITR strategy of government, which talks about prevention. And kaya ako natuwa, when I came here, nakita ko na kaagad yung prevention efforts ni Mayor. May QR code kami pagpasok namin. Diba? Ang galing. Naka-identify na lahat. So, in case may mag-positive dito, bukas, madaling mahanap ngayon kung sino yung mga close contacts niya. So very important yung program. And then after the video that was presented, I'm impressed. Kasi ang dami na namin inikot as advisor. Kami ni Secretary Galvez ay nakaikot na sa lahat ng region. Kaya nakikita ko ang ginagawa ng bawat LGU. And I will say, Mayor, your efforts are one of the better ones. In fact, ako i-case study namin ang inyong syudad dahil nag-implement kayo ng incident command, which is what we wanted, a solid command system. Tapos, minobilize niyo yung health workers kaagad at nagawa yung mga initial cases. And you have proof. Kasi konti pa rin yung numbers of cases nyo compared to the rest of the province and the rest of the region. So meron kang success rate nakikita namin. So palpable po yung ginawa ninyo. Aside from that, I think the other important part is yung strong leadership nyo po, Mayor, at yung strong leadership ng inyong incident commander. Very important components of implementing a plan. Kasi kahit may plano ka, kung walang mag-implement nito na magaling na leader, papalpak din yung plano. Sabi nga sa akin ni Secretary Galvez,
the first casualty in war is the plan. Tama, di ba? So, tuloy natin, ano? Yung the whole thing is the same strategy. Yung prevention nyo pala, isa pang magandang ginawa ninyo. You are the first one I have seen health promotion. Yung sayawang kaninang umaga, that started it, that is part of risk communication. How do you communicate all of this to the ordinary people? Kasi yun ang problema natin eh. Madami nagsasalita sa TV, very technical, very pero ito simple, sayaw, kanta. Ando doon lahat ng images, nag-alcohol, nag-mask, nag-social distancing, at sinong kalaban, may visualization kung sinong kalaban. These are actually very good health promotion measures. Sige, so nadinig nyo na yung contact tracing kay Yusek Malaya. Very important yung aggressive contact tracing. Nakita natin yan. All the other countries, yung South Korea, yung Singapore, yung all the countries, Vietnam, hindi naman testing ang naghinto eh. It was actually meticulous, aggressive contact tracing. So tama yung lahat ng sinabi ni Yusek Malaya. Yung average nyo, yung 1:5, yan yung average sa lahat ng LGU na binisita namin. So ang dami nating nami-miss, kaya continued yung transmission. So you really need to ramp it up and increase your contact tracing. Isolation, I can now understand. Kasi nga, when we went this morning to Cabuyao, they had a 250% increase of new cases. Their active cases was 600 plus, 680 something. Sabi ko, saan ho nakalagay yan? Tinanong ko yung City Health Officer. Nasaan ho yung 680 cases? Anong sagot niya? Kalahati ho, nasa mga bahay. That's exactly what happened in Cebu. Nung Cebu, pinuntahan namin, kalahati nung kanilang 5,000 cases, 2,500 active cases, were being kept in the homes. Anong home? Doon sa slums. Kaya naghahawahan doon sa bahay. Isang bahay, ilang tao? 10, 18. Punta kaming Caloocan. So, very important itong isolation part. May mga good practices kaming nakita. We went to San Juan. Si Mayor Zamora. Anong ginawa niya? Pag nag-positive ka, para sumama ka doon sa contact tracer at daling ka doon sa isolation facility, may 3,000 pesos yung pamilya mo. So, kahit 14 days ka naka-isolate, wala kang problema. Kasi ang naging behavior, pag positive ako, magtatago ako. Kasi ikukulong ako eh. Hindi ako kikita. Walang kakainin yung pamilya ko. So, meron siyang strategy na incentivize. Kaya yung pati negative, nagbo-volunteer para makakuha ng 3,000 pesos. So, nakita niyo yung incentivizing being positive para mag-reveal sila. Si Mayor Magalong, nung lahat ng nag-positive, kinakausap niya, pwede ho bang mag-disclose kayo at magsabi na positive kayo para yung lahat ng mga nakasalahula nyo lumabas. Yung kanyang initial 49, parang isa lang yung ayaw. Alam niyo na kung bakit ayaw. Mukhang may side visit siya sa medyo illegal. Malalaman ng asawa niya, kaya ayaw niya mag-public. So, yun yung mga ganun. So, okay naman yun, ni-respect niya. Hindi niya ginawang public yung situation na yun. Sige, so let's continue. Ang idadagdag ko na lang na very important are the key features of the National Action Plan Phase 2. So, anong mga importante sa Phase 2? Nandito po yan sa inyong mga reprints. The first one, 8 po yan eh. The first one is promoting change in people's mindset with a strong focus on health and disease prevention. Very important. Yung pinaka-key features of NAP Phase 2. Yun yung una, prevention ang focus natin. Very important yung ginawa ni Mayor. Yung meron siyang, yung model ng COVID, na-visualize ng tao. Pati bata, maiintindihan yun. Even a child will understand. That's health promotion. That's risk communication. Second, striking a strategic balance between health and economic direction. Ito yung problema kasi kaya kong pabagalin yung sakit eh. Mag-lockdown lang tayo. Pero hindi naman po pwede po yun kasi hindi naman pwedeng lahat palamunin ng government. So economy must continue. So na-propose dito sa Phase 2 yung surgical lockdown or localized lockdown
At ngayon nabasa ko sa internet, ang tawag nila, smart lockdown. Sa Pakistan, tawag nila doon, the smart lockdown approach. Ila-lockdown mo lang, ginawa nyo dito yon, di ba? Kinontain nyo yung isang bahay. So you've actually done it. All you need to do is continue doing it and teach the other municipalities. Number 3, mainstreaming the prevent, detect, isolate, treat, reintegrate strategy and zoning containment strategy in the regional, provincial, and city level. So umiikot talaga kami, hinahanap namin yung mga good examples like yours. Kasi may mga municipalities hindi nila ma-implement. Wala silang city epidemiology surveillance unit. Mahina yung health. So these are vulnerable LGUs. We need to show them actual success stories. Kaya maganda rin nakita namin ang San Pablo. Kasi if I look at statistics, ba't pa tayo pupunta dyan sa San Pablo? Napakababa naman ang numero. Diba? Pero buti na lang pumunta kami kasi nga madami kayong maituturo sa ibang LGU. Pang-apat, sustaining public and private partnership. Ito ang nakita umalis na si Secretary Dizon. But in our team, si Sec Dizon po ang nakipagtulungan sa private sector. Kaya nakagawa siya ng over 70 molecular labs. Siguro kalahati nun private sector. Yung Red Cross, yung Ayala, yung Razon Group. So yung mga mayayaman po na kumpanya tumulong para magawa yung molecular labs in a very fast. Even yung mga mega treatment facility, mega swabbing facility. Ganun din ang advice ko sa inyo. Gamitin nyo yung mayayaman sa San Pablo. Marami ditong pwedeng tumulong para matayo yung some of your isolation facilities, Mayor. Number 5, emphasizing strict observance of health protocols through risk communication and community engagement. Importante po, kinakausap. Importante, pinupuntahan yung looban ng mga barangay. Yun yung nakita namin sa Cebu. Punta kami ng Cebu, bakit ba putok dito? There was outbreak because in the inner barangays, in the slums, may gambling, nagsusugal. Kasi walang trabaho eh. May sugal, may inuman, may chismisan. Diba? Walang nagmamas, nakamas pero nasa baba. So when you look at that, kita mo na kaagad yung problema. And you need to do that, you need to go to the inner barangays para makita how everything is being done. And then put a premium on business continuity and sustainability plans for both the public and private sector. Very important, nadidinig niyo yung mga opisina na nag-shutdown yung isang public office dahil may na-infect na isa, dalawa. You need to plan a business continuity plan. Yung Israelis, meron silang model, yung 4-10. 4 days work, physical, 1 team, and then after that, 10 days of work from home. Tapos another team enters after that 4th day para hindi sila nagahawahan. So even if a group gets infected, may second team ka. So this is good for businesses and for private sector. Next is, nakita nyo naman na your infection, nakokontrol nyo, if you're doing a good job, saan nanggagaling yung new infections? From the outside. Yes, so this is that issue. The managing the returning overseas Filipinos. Marami po tayong OFW na nawalan ng trabaho at uuwi. Hindi natin sila matataboy. Tatanggapin talaga natin sila. But you can make the proper protocols. May locally stranded individuals, pinaliwanag ni Mayor, na ang daming na-strand dito ng mga taga Bicol. Eh, anong gagawin mo sa kanila? You need to also help them out. So very important yon. And lastly, ito yung conducting expanded testing. So ito na yung question, yung one of the issues you raised. What type of test will I do? I'm one of the doctors who will say, kung wala kang access to to PCR, I have no problem with you doing a rapid antibody test. Pero siyempre, many doctors believe mataas masyado yung sensitivity, yung false positive and false negative, yung accuracy ng rapid antibody. There is a new one, a third test that you can get. It's called the rapid antigen test. The COVID-19 rapid antigen. So if you're going to develop mass testing, I would recommend yun na lang ang kunin nyo. It's been approved by our FDA. It's called wala akong ano doon ha. Wala akong connection doon sa kumpanya na yun. But it's called COVID-19 AG. So it's been registered by FDA. Hindi ko alam kung magkano siya.
Wala pang final word ng DOH in it. But it's the same as identifying the virus. So isa swab ka rin, ilalagay din sa solution, tapos ipapatak sa parang pregnancy test, but it will detect the S protein. Yung nakita nyo si COVID kanina, may mga nakatusok na gano'n. Yun ang madidetect niya. So instead of detecting the RNA, it detects the antigen. In my mind, it should be equal to detecting the virus RNA kasi it also detects the presence of the virus. Much better than the poor accuracy of a rapid antibody test. The antibody test, I'm telling you, do not use it for screening. It was never designed for screening. It's designed for zero prevalence surveillance. Ano yung zero prevalence surveillance? That's monitoring a city or community na nagkaroon ng epidemic and you want to know how many have been infected. It's not something you will use to get people back to work. Baka itong rapid antigen. The other one is a laboratory antigen test. Is the ECLIA. I think 2 hospitals are using it. Yung medical city is using it. The ECLIA is chemoluminescence immunoassay. So it also is able to detect antigens. So I think that's the last one. Conducting rapid testing, very important to conduct all your tests. The more tests you do, the better you will see the virus. You will see the transmission. You identify cases early. It's not only testing, tama yung complaint ni Dr. Dr. Liho is complaining about the delay and the turnaround time. If you have a turnaround time that's more than 24 hours, it doesn't help you. Alam na yan. So you need tests. So yun yung where the rapid antibody may be helpful. Kasi you need to make a clinical decision. The other thing that's been used clinically is their chest x-ray, which your radiologist can identify a ground glass appearance, which is pathognomonic for COVID pneumonia, or a CT scan. Yun yung tinatawag nating presumptive diagnosis. That means they'll start remdesivir, they'll start Avigan, but the patient has not had a result of COVID. But you can just swab and then start the treatment based on the radiologic or clinical experience. I will end here, and then I will give the floor to Dr. Eleanor Galvez. She's the former dean of the College, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, and former chairman of our Board of Medicine sa PRC. She's an epidemiologist, family medicine. And she'll explain the LGU toolkit. Ito yung ating checklist. So you know about the surgical checklist where I've been involved. She'll now explain the LGU toolkit, which all the LGUs can use. Eleanor. Salamat, Doc Ted. Well, I think the most important slide that was shown and discussed by Dr. Ted says it all. Can you please put it back? Okay. So, una, magandang hapon to my fellow government workers and public servants. So, katulad nga ng sabi ni Doc Ted, we are going to introduce to you the LGU toolkit na magsuserve as your guide in implementing the strategic direction to beat COVID-19. Sabi ko nga kanina, I think not just Doc Ted, but even our government officials, our leaders here ng San Pablo and Governor Ramil has actually mentioned the most critical mga issues relating to our fight against COVID today. But let me just walk you through doon sa LGU toolkit kasi ito yung kumbaga ay you can actually pass it on to the other members of the LGU of San Pablo. Okay? So bali yung ano natin, yung sa slide 3 please. This is not the one. Please, yung kanina rin. Pakibalik yung dati, yung kay Doc Ted. So kanina kasi yung pinresent nga na National Action Plan, that's phase 2. Diba? Phase 2 yan ng ating pakipaglaban sa COVID.
naka-anchor ito sa PDITR framework. Kaya Dr. Ted actually focused on discussing the National Action Plan on the PDITR framework. We would like to achieve with this framework that COVID-19 spread will be contained and managed. And it looks like in San Pablo City, you were able to contain and manage. Kaya nga makikita nyo at the end of this slide presentation, ay nababanggit namin yung Marikina City as having one of the best practices. And it seemed like madadagdagan pang isa na pwede namin gamitin as one, having a best practice. Very good. So bali yung code team kasi, like what it says, di ba? It's a coordinated operations against the epidemic. No, this is epidemic. So bali, ito ay nakikita natin yung importance of coordinating with each other within the city and even dun sa contiguous areas and with the national. So bali, ang ating purpose, objectives kasi ng NAP, centers on 3. The reason why we're going around is one, is to find out what is really happening on the ground. Kasi we have data, we have problems with data rin, di ba? So now that we're meeting you, at naririnig namin at nakikita namin yung data. And it's true for San Pablo, what we have at the national, ay nako-contain ninyo, given that your statistics says so. Second is that para makita rin namin kung ano yung pwede natin pagtulungan. Okay? At ikatlo nga, para ma-recognize natin ano yung mga best practices. So we now go to the next slide, please. So, next slide. Yeah, okay. So this slide, yung community-based COVID-19 health event management, which is based on the hammer and dance, no? This offers an operational framework for LGUs to implement a localized response. So, bale, the zoning containment strategy, kasama na, no, in synergism with the PDITR, ito yung major anchor natin for the localized implementation. So on the right side, you will see the minimum capacity targets. So part of the LGU is a listing of the minimum capacity targets. This is what you just consult, no? Every time, kung ano yung pwede ninyong matarget for each area or for each strategy under the PDITR. Okay. So first, if given the minimum capacity targets, the LG now can assess and identify areas for lockdown and then build capacity as well as come up with your response operations. Next slide, please. So here, we see that the LGU can apply the zoning containment strategy, where it is important to identify areas needing prompt COVID-19 interventions and response. Doon sa schematic diagram natin dito at the center, you will appreciate that there are some geographical units in the critical zone that will require extremely restrictive perimeter control. And I heard this several times from both your chiefs, the city health officer and the chief of the hospitals, no? And the reason for imposing restrictive perimeter control is for us to be able to contain yung increasingly high burden of COVID-19. So you see below, doon sa checklist, how do you do your zoning containment? No? First, you have to organize your local task force, conduct house-to-house screening, and then you decide and concur. No? So bali, within 24 hours, no, after concurring with the RIATF, you can now make an announcement, no, every 15th and 30th day of the month. But there will be, expect that there will be some appeals, and you should come up with a body to study that appeal. Okay? There are ways to reassess and recategorize the zoning category. But this should basically be depending on the epidemiologic situation
in the area. So, bali, we anticipate, no, even if we have this, that there is no single containment measure that will be sufficient to stop the spread the virus 100%. But if we combining the ZCS, the zoning containment strategy, and the PDI-TR, then we will be able to intervene early and stop the further spread of the pandemic in this locality. Next, please. So we see here yung parameters, no, from the smallest to largest geographical unit that can be categorized as critical zone. Kasi when the area has been declared as critical zone, then that is when you apply the ECQ. Okay? There's a rolling intervention that is required here because if you identify the critical place, the area as critical zone, then the other parts of that particular locality, meron siyang containment zone, buffer zone, and beyond buffer zone, which have less stringent measures to apply. So makikita nyo, there are the smallest unit where you can declare a lockdown will be a house. Okay? So bali, like for instance, if there's a house that has one case lang, yun lang ang inyong ila-lockdown. Either a case of a suspect, probable, or confirmed. If a residential building has 2 cases, then you also lock down that residential building. With regards to the establishment, it depends on how many resident occupants of that establishment. If there are less than 1,000 resident occupants, ang measure ninyo dyan, ang parameter nyo would be at least 1 cluster. And if the resident or the establishment has 1,000 or more occupants, 2 clusters. So bali ang isang cluster is equivalent to 2 cases. Okay? And then for a market, no, usually a market is within a barangay. There should be 3 clusters of cases for it to be locked down. And then you so on, no? Yung largest dito would be a municipality or city where you have to have 25% of the barangays are affected. So you see, kanina I was listening to the presentation of our city health officer, and maraming mga examples niya ay barangays, no? But using the zoning containment strategy, you can actually, since ang response naman ninyo ay immediate, then you can just lock down the smallest geographical area. Okay. Next, please. So, Doc Ted mentioned about the different strategies under the PDI-TR. The first of this is your prevention. So, serving as a guide for prevention, yung DOH actually came up with the minimum public health standards and the healthcare system capacity standards for preparedness and response. So I will not go through this because Doc Ted has actually made a very detailed presentation on prevention. Next, please. So the second of the 5 strategies is detect. No? Dalawa ang components ng detect. One would be the contact tracing, and the other one is expanded testing. So both have been discussed earlier by Yusek Malaya and Yusek Vince. Next, please. So we will just breeze through yung sort of a summary for contact tracing. So we will, in implementing yung effective contact tracing, LGUs must be guided by a legal framework. Maraming based mga legal mga resolutions to guide you. For an efficient contact tracing, there should be 1:37 ratio. So that means for every 1 positive COVID patient, you need to find 37 close contacts. So, and as much as possible, 70% of those high-risk contacts should have been swabbed within 24 hours and should be isolated 1 to 3 hours after
contact tracing. Next, please. So the second under detect is test. So there's expanding the testing of all subgroups. We have guidelines on the subgroups, no? Sino ang dapat na ma-prioritize. You will have this in your LGU toolkit. So DOH has actually presented capacity and operations targets for testing. In your presentation, you also mentioned that you have a biosafety. You plan to put up a biosafety laboratory, and you have actually you have other laboratories where you send your samples, right? But if you really plan to put up a laboratory, you need to have trained swabbers. There has to be one swabber per contact tracing. You have to have swabbing booths, drive-through swabbing facilities. I guess some of these are actually being done in this city already. Next, please. So the third of the 5 strategies is isolate. No, just the same. This strategy has both capacity and operational targets. So for our quarantine and isolation bed targets, one member of the population, there should be at least 1 bed for 2,500 population. And then you also have your hospital command, if you have which has been launched last week, especially if you're having a problem with where patients can be sent, then you can call a certain number, no, a hotline for the hospital command. Next, please. For treat, which is the last strategy, we are looking at, as I said, yung 1 hospital command, and then yung hospital capacity is being monitored because you know that for quite some time, almost all hospitals are saying they are overwhelmed, right? So one of the latest things that the hospital command is doing is to identify anong mga type of cases are being admitted in the hospitals. And you said it well that for the asymptomatics and the mild, they should be brought to a quarantine facility or an isolation unit in the community. And so finally, reintegrate. You have a very good program for reintegration, particularly removing stigma, no, from somebody who has been COVID positive and has recovered. So if we continue to do this, then it will not be impossible for us to mainstream back to the new normal. Okay. So I guess that ends our presentation. The next would be for us to open the floor for questions and answer. Thank you. May kalaban ng ating bayan na di nakikita. Banta sa kalusugan, pumapatay ng buhay. Maraming salamat sa pagbabahagi sa atin ng mga karagdagang kaalaman upang higit pa tayong maging epektibo sa ating kampanya laban sa COVID-19. Bago tayo magpatuloy, mayroon lamang pong isang panawagan sa may-ari ng kulay gray na expander. May plate number V7G006. Please proceed sa atin pong parking area. Again, sa may-ari po ng gray expander, may temporary plate numbers V7G006. Okay na. Salamat po. At this point, mga kaibigan, ay atin pong dadakuan naman ang bahagi ng ating palatuntunan kung saan ay magkakaroon tayo ng kaunting interaction. Subalit, lilimitahan lamang po natin sa ilang mga katanungan ang gagawin nating discussion. So, atin pong ibibigay ang floor at mikropono sa mga namumuno sa ating lungsod sa kampanya laban sa COVID-19.
tinatawagan natin si Dr. James Liho, ang ating Chief of Hospital ng San Pablo City General Hospital at OIC City Health Officer. At si Dr. Ruth Belulia, ang ating head ng ating isolation facility. So sila po ay magiging open para sa ating open forum at magbabahagi din ng mga assessment, comments, and reaction sa tinakbo ng ating discussion o ng ating palatuntunan ngayong hapon. Doktora? Good afternoon po. Kung about isolation, dahil yun ang aking hawak, ay masasagot ko po yun. Mag-umpisa na po tayo sa ating malayang talakayan. Kailangan lang po nating limitahan ang ating mga tanong dahil ang ating pong guest ay may mahalaga pang pupuntahan. Umpisahan na po natin. Meron pong gusto mag-umpisa? Habang nag-iisip pa sila, pwedeng question. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nakita ko po doon sa ating instruction, related po doon ni Dr. Eleanor Galvez, na ang atin pong contact tracing, especially the swabbing procedure, should be done on the first 24 hours. Ang problem po lang natin is that paano po kaya namin yun gagawin kung ang amin pong PCR testing result ay dumadating in 2, 3, 1 week. So, hindi ko po alam kung ito po ba ay saan namin ibabase kung hindi pa po nadating ang atin pong results. Sanitize po yan. Salamat po sa question na yan. So, bali, actually, di ba sabi na natin, one suspect to, according to the formula of Mayor Magalong, one suspect, you should be able to contact trace 37. So, bale, kung na-contact nyo na ito, kasi sa ngayong 1:6 ba kayo? Parang nakita ko dun sa 1:5. So, bali kung after going through meron kayong training na ginawa under ni Mayor. I think yung presentation din ni Yusek Malaya very clear, no? Once na contact nyo, talagang within yung confirm, within 24 hours you start contact tracing. Tama? And then kung meron na kayong nakita na suspect or probable, then you start swabbing. Kasi usually the contact tracing team, may kasama na siyang swabber. So, but you don't wait for the results to come in. Kaya nga importante na naka-ready na yung inyong quarantine and isolation facilities. I guess you have that, no? Maganda yung capacity building ninyo at saka operations and response in San Pablo City. You are able to identify the suspects, lalo na, like for instance, kung suspect or any case that who is asymptomatic, then you can put him in a quarantine facility. Kung symptomatic naman, kailangan ilagay na siya sa isang isolation. So this time, we are discouraging for yung ating mga na-contact na yon na magstay sa bahay. So, kaya ready dapat, part of your capacity building is to have sufficient quarantine and isolation facilities in the community. So once, di ba yung probable natin, probable ang ating definition doon, part of the definition, is somebody who has been swabbed pero naghihintay pa ng result. So you need to act on it even without the results available. Question pa, ma'am? Can I add, sa Nabotas, ang ginawa nila yung CIF, yung Case Investigation File, pinipill up na yun sa swab center. Pag pinapunta mo yung isang tao sa swab center,
May computer silang kausap, may tao silang mag-i-encode na case investigation file at saka entry data for the testing. So, kuha mo na kaagad siya. So, depende na lang kung anong resulta pagbalik. So, yun, ina-isolate agad nila. Kino-quarantine kasi hindi mo pa alam yung test. So, you quarantine those that are suspect and you isolate those that are positive. Anong difference nun? Iba yung word, pero pareho pa rin yun. Hiniwalay mo siya sa society at sa bahay. Question, sir? Sir, question. Sir, we would like to maximize the contact tracing to your standard of 37. Sir, what do you think, how many contact tracers do we need sa 300 populations or sa number of cases namin? What do you think? Magdadagdag pa ba kami ng contact tracers or kasi parang kulang kami to achieve that 37 Si Director Alboras ang sasagot niyan. He's the director of the DOH Epidemiology Bureau. Based sa guidelines po, 1:800. No? One contact tracer per 800 na population. So, ganun ang ano po natin. So, doon na lang base natin to have an estimate kung ilan pong required contact tracer po natin. Pero napanood namin sa TV, napanood ko sa TV, na parang may support ang DILG for the contact tracers. How can we apply for... Meron ba? Yeah, so bali, ang isa sa medyo mahirap din kahit na like for instance, a swabber or a doctor coming in or a nurse, kinakailangan ng isang effective way is to have a military na sumama, na uniformed man. So bali, sabi nga ni Director Albornoz, ang sa WHO guideline, 1:800. So you will now be able to assess kung ilan ang inyong confirmed cases and you would want an immediate response, then you can have more contact tracing teams. Kasi kung 1:800, wala pa naman talaga nakita na nakakakuha na natitrace na 800. Kaya nga base doon sa formula and experience of Mayor Magalong in Baguio, 1:37 is already effective. So you can just siguro compute depending on whether yung area na i-contact trace medyo sparsely populated, di ba? Medyo malalayo ang bahay. Then you can probably have more. Ma'am, and kung ano din, ganun din naman, kung like, kung densely populated, and you need to really contain and manage agad, then you can have more. Can we tap NGOs? Huh? Yes, you can. Oo. We will just train them through that webinar. As long as they are trained. Oo. Okay. Training is very important. Tsaka sinabi nga niyo, can the national government help you? We heard that yung sa NAP2, ito hinihintay natin sa Bayanihan 2 pala. The funding for contact tracers for an additional 50,000 ay ibibigay yan sa LGU from DILG. Siguro dagdag ko rin na you can use some of your digital tools kasi yun ang ginawa ng ibang bansa. They didn't have enough contact tracers but they implemented digital technology. You have one. You have the QR code. Nakita ko meron kayong capacity to do that. That actually saves time and money and even contact tracing people. Kasi kung bigyan mo lang ng QR code yung lahat ng tao dun sa barangay na kinolek mo, ang dali mo na silang hanapin, di ba? Di ba, Mayor? Exactly. So, as long as may QR code kayo, ma-identify mo na kung sino i-test mo, kung sino i-quarantine mo, sino i-isolate mo. Ang bilis. Exactly, oo. Governor Ramiel would know this, yung Binyan. Ang Binyan, nag-create sila ng application and it's called Bind 360. Maybe you can talk to them. They can share this application, kaya lang for a fee. Or maybe may mga IT people sa inyo
di ba? You can start working on this para sa ganun to help out with this application to mobilize your and make your contact tracing less difficult or less challenging. Bind 360. That's what it's called. Any more? Anyone? Wala pala. Ay, hindi, ano siya, hindi pa siya. Wala na, program nila. Oh, this oh. Good afternoon. I'm Dr. Noblejas of the San Pablo City Medical Society. I'm awed by the extent of the discussions ngayong hapon na to. And nakita ko nga ho na binabanggit nyo yung sa isolation. My simple concern is, well, if we are able to build the isolation facilities, I didn't hear of any mention on how we plan to beef up manpower to man these facilities. I think we hear about PGH having aching with regards to lack of manpower, of hospitals being overwhelmed. And fortunately, sa ngayon, kaya pa ho ng San Pablo City. Pero kung gagawin natin to, we will always be with you in the effort to do it. But was just thinking, meron ba tayong mga inputs, suggestions on if we're able to put up the facility, is there anything we can do to make sure naman na, one, we have enough manpower. Number two, since our manpower is exposed, we will be able to also handle the concerns of possible manpower being lost because of being affected by the pandemic. So yun lang po ang naiisip kong concern at the moment. Thank you. Hello. Yes, thank you doon sa question ni Doktor. No? Tama po kayo na talagang isang issue rin yan. Hindi lang dito sa region, no? Ibang regions rin, yun ang concern. That's why meron po tayong kasama natin from our Regional Health Office. No? Although ang isa pong strategy na ginawa is the emergency hiring of health personnel. No? Ang proseso nga lang to is through the regions. No? Because they are the ones who can assess. So I think Dr. Paz, si Jonko could share yung paano yung process para po maging aware po. Marami yan, mga nurses, medtechs, and doctors. Actually, we had hiring in the Alonte sa Binyan. We hired health workers for the Binyan TTMF. In other areas, nahirapan tayo because there were no takers of the item. So, actually this morning I was asking our AO, as of now daw, wala tayong emergency hiring. So, waiting din sa Bayanihan Act 2. Kaya mas maganda talaga yung TTMF inside the hospital compound to maximize. Mag-a-add na lang tayo doon. As of now, we have HRH lang kasi. Yung health human resource na contractuals. Yung PHDP. So. Yeah. They have to request para kung baga, nakalista na sila needing the Doc Noblejas, maidagdag ko lang once naman natapos yung ating isolation facility, syempre government is obliged na lagyan ng personnel o magbabantay doon sa facility yon. Siguro kung may dumating coming from national, malaking tulong yon. Pero if ever na wala, ang local government naman will shoulder all the expenses.
Pwede po akong magdagdag. Ay, una gusto kong tanungin, did I hear it right? Meron kayong, anong tag to, reclassification of some of your hospitals? May mga dinedicate kayong hospitals for COVID? Tama po ba? Oo. Maganda yung start na ilagay ninyo, mag-designate talaga kayo ng mga facilities for COVID and involve, and you, in fact, in-involve ninyo yung private practitioners Ang and nangyari, also ma'am, the hospital. before the lockdown po, nag-meeting ng hospital owners. And we designated just one COVID hospital. Hindi namin na-contaminate yung other hospitals. Kaya nakapag-prepare. So, ang next step namin, ma'am, regarding kung babalik tayo sa GCQ, is to have another meeting with the hospitals para makapaghanda naman sila do sa 20 to 30 beds requirements ng DOH. Kaya lang, sir, parang wala pa kami natatanggap na order from DOH. Yung 20 to 30. Nasa guideline yun. Nasa guideline yan. Nasa guideline po yan. I think Dr. Paz, si Jonko. Oo. Actually, ni-release this week yung memo from Director Nairo. Ayaw nila, hindi sumbong yung kay RD. Tanggalan ng lisensya. Pwede po bang magtanong din ulit? Kasi ang isang totoo yun, ang isang dapat na maging handa would be to have sufficient number of healthcare workers. So, like halimbawa una, I'd like to siguro share yung what happened do sa Metro Manila. Merong mga hotels, di ba? Particularly Go Hotels na na top where mild asymptomatics to mild. So this does not really they do not really require yung intensive care, di ba? So what they did was to hire a nurse and a nursing attendant. But syempre, merong naka-pair dyan na doctors na on-call. Pero ang nakalagay dun sa mga hotels na yon na parang 14 days and then another 14 days magpapalitan naman, di ba? So you can think of mga innovative ways to be able to respond. But what I'd like to now probably ask or challenge the San Pablo Medical Society, posible ba na you also coordinate with the local government and what response you can actually offer? Kasi lalo na sa inyo, there aren't too many critical and severe. So sabi nga, I heard one of the local government mayor, what he was saying is that kahit na nag-time out, nag-call for time out ang doctors, sabi niya magpapatayo siya ng isang COVID hospital and he wants, whether regardless kung specialist ka dyan, kung general practitioner ka dyan, to be responsive. Kasi tayong doktor, ang mas nakaka-assess kung ano yung degree of, or the threat of having COVID. Kasi it's all around. It's not, you just don't get COVID in the hospital. You can get it in the community and even our homes. So the readiness of the healthcare professionals to respond to this pandemic is very important. May correction pala ako kanina. Meron pa palang bakante for San Pablo. So please just write. Dr. Eleanor, I would like to respond to that concern. Dr. Liho earlier said it was a concern that if they were to do, he was planning to do telemedicine for those who could not go to the hospitals, not be present. Even before that was a suggestion, the San Pablo Medical Society already embarked on our own way of telemedicine,
Matter of fact, when there was a lockdown, we made it known that the San Pablo City Medical Society gathered all its doctors, and we were willing to do telemedicine for free if need be. So we were already doing that, and actually several cases were already brought to us, and we were doing telemedicine much as we can. With regards to us beefing up the manpower needed by whatever local government wants to put up by way of addressing these issues of COVID, gaya din po ng commitment ng ating butihing mayors na tulungan kami. Kami din ho naman, ganon. I think I am in that capacity and confident. Nandito naman yung ibang colleagues ko, Dr. Alidio, Dr. Loyola, the other doctors, Dr. Liho, Dr. Kapunpon, Dr. Abilulia. I think as members and officers of the San Pablo City Medical Society, kaya naman ho namin i-commit na pag kailangan nyo kami, nandun kami. Yun lang ho. Well, Doctor, first time ko rin nakarinig na nag-respond no, from of the doctors dito sa Medical Society. I think this is one of your best practice na pwedeng tularan sana ng iba. Good afternoon, ma'am. Councilor Carla Adahar po, San Pablo City, Laguna. Ay, nasa San Pablo nga pala ako. Question lang po, I'd like to know the thoughts of the National regarding the regulation of hospital laboratories and standalone laboratories regarding, kasi yung una po natin ginamit is rapid testing. So, hindi naman, sa katulad po ng diniscuss kanina, we cannot stop naman po yung pag-open na economy eh. So there are companies who are requesting their employees to undergo rapid testing before returning back to work. So with that, iniisip na local government that there should be regulation regarding that. But kanina po, sinabi naman po kanina na hindi lang naman po rapid testing yung dapat natin apply. So we're looking at regulating across all test kits na gagamitin po ng mga companies and other laboratories. And at the same time, we are requesting baka sana magkaroon tayo ng direction. Although in the national, nakita ko naman po na kailangan symptom-based na po yung pagde-detect natin sa mga employees natin. Though we have to regulate din po kasi sa local levels because as we said a while ago, we cannot stop the economy from opening kasi kailangan din po ng LGU ng income po. So with that, thank you po. Maybe I can answer that because there's a lot of confusion on the use of the rapid antibody test. There are doctors who are promoting it. There are doctors who are totally against it and blaming it as the spread of the transmission because of the low accuracy. Yung false negatives are actually let out to the community and they become the super spreader. Yung Health Technology Assessment Council, this is a council created because of the Universal Healthcare Law, studied the data on rapid antibody test. And when I say antibody test, it is the lateral flow test. The lateral flow test is different from the other antibody test na ginagamit pag magdo-donate ka ng plasma. That's called the ELISA or the enzyme-linked immunoassay test. Yun, reliable yun kasi quantitative yun. Yung lateral flow na parang pregnancy test, that wasn't designed to screen. That was never designed to screen people if they have COVID or not. That was designed to detect IgG, an antibody that appears if you had a past infection. So it's good for public health. It's good for what we call zero-prevalence surveillance. Wari may isa kang community nagkaroon ng COVID, pupuntahan mo siya after, find out lang how much of the community has positive. Anong importante ng zero-prevalence? Yung positivity rate mo ng pag-test, malalaman mo. Kasi nga, that's a public health measure. So it's used not for treatment, it's used not for screening. So may official statements na not to use the rapid antibody test as a screening for return to workers. The key is still identification. Yung QR code na ginawa nyo dito is even better.
and the minimum public health standards. If you put them all together, why is it bad? Because if you get a positive, ang dami kasi akong calls from my friends, nag-positive sila, either IgM or IgG, and people don't know what to do kasi it's not in the protocol. Actually, all these people, ang may benefit sa kanya, there's one benefit. If they pick up the IgM, pero nakita ko, ang dami, tinetest sila, rapid antibody sila, nagbayad out of their pocket. IgG positive sila, takot na takot sila, kasi positive daw sila. So yun. So ang pinaka-problematic lang doon are the IgM with IgG or with pure IgM positive, and the negatives that are false. And that's the reason why we don't want it as a screening test for employment. Meron kasing naghanap buhay, may nag-import kasi niyan, tapos kinalat, siyempre binenta sa mga kumpanya, and now it is being used wrongly. In fact, I think, I have nothing against the rapid antibody if there is a doctor that will interpret it, because the other factor, doktora, di ba, is the date and time you take it. If you do the rapid antibody test on the 11th day, 14th day, and the 21st day, it is better. But if you do it at day 0, it is totally useless. It is a waste of money, waste of time, waste of effort. It's better to just wait for contacts and then public health measures. So mag-consult po kayo, you consult the experts whether to really use the antibody. Kating-kati kasi yung mga tao na mass testing now Yung parang pag hindi ka tinest, may problema. Yun yung naging problema sa embrace dito sa rapid antibody, and it created a lot of confusion. So try to get to the science. May experts kayo dito, tumatango sa akin So I guess she agrees with your incident commander agrees with my opinion. Maybe dapat makipag-coordinate kayo on how best to do screening for work home. May guidelines naman po. Doc, follow up. So if I'm getting it right, I just like to make it straight that the LGU doesn't do rapid testing. So although we do it before, pero we don't recommend using it sa amin. Although, syempre, outside the local government unit, there are private institutions who are using rapid testing. So my stand as a legislator, being the chairman of Health and Sanitation, might as well regulate not only the rapid testing, but kung ano po yung gagamitin pang mga test kits in the future. Kasi ang danger nga po nun, nakita namin na kapag may nag-positive sa isang company na gumamit po ng rapid test kit, hindi na ko-contain yung patient. So kung walang partnership with LGU and a private hospital that will take care of the patient, ang tendency nun, si patient na makuhang positive, maglalakad pa uwi So kami po sa LGU, we're looking at regulating it. The laboratories, the hospital laboratories, and the standalone laboratories. So if I'm getting it right from you, sir, na rapid testing for LGU, definitely a no-no, but we can regulate. Okay. So may national guidelines. I think ang rapid antibody test is recommended to be undergone with the supervision of a physician. Yun lang ang kailangan doon sa regulation. It must be prescribed by a physician who thinks it must be done, and it must be interpreted by the physician. Yun yung DOH regulation. Now, ang problema is ordinary people are getting their hands on it. It's being sold on the internet. Companies are buying it by bulk. And their own nurses, not even their doctors, implement it. That's the one that you probably can put a regulator, an ordinance na. Talagang i-follow niyo yung national guidelines. Meron kang licensed physician who will prescribe it, who will authorize. And then if they want to use it for mass testing in a company, they must coordinate with the local. Kasi baka biglang madaming false negative na mapakawalan. So that's another. Para alam din ng local health unit, para you can prepare in case magkaloko-loko. Ma'am, ang isa pa siguro would be strengthen yung communication at information about what the rapid test is and what it can provide.
And this is where yung communication is very important din. Kung halimbawa, short of our regulation, may importante talaga maipaliwanag, yung katulad ng pagpapaliwanag ni Doc Ted. And then, you mentioned about the back to work, no, if we can use it. Actually, kaya nga importante, no, na-isolate o naka-quarantine natin for 14 days ang suspect and even the confirmed. Kasi 14 days we're assuming na yan, gumaling na. So, importante talaga na once na suspected or probable siya or confirmed, ma-extract siya from the community. And after 14 days, even, kaya nga sa ngayon, hindi na kailangang mag-retest, no, para makakuha ka ng isang negative result from the PCR. Kasi pwede na siyang mabigyan ng medical certificate ng barangay and even the doctor na he can return back to work. Just to be sure, yung rapid antibody test is not covered by PhilHealth rin. So kung nagpa-rapid antibody test ka, still subject for confirmation ng RT-PCR test. So double, which is covered by PhilHealth naman. Tsaka yun, muli po, para po sa kabatiran din po ng atin pong mga taga-medical society, ang lokal na pamahalan po ay, kagaya na nabanggit po ni Dr. Liho, magsasagawa po tayo ng drive-thru testing through immunoassay at serology. I don't know kung tama hindi. Kayo yung doktor pero yun yung terminology dun sa gagamitin natin na according nga dun sa kumpanya 100% yung ano niya, yung anong tawag doon? Sensitivity niya for COVID. So, although kailangan pa rin natin i-PCR to validate, pero at least kung magpa-positive siya doon, diretso isolate na itong mga kababayan natin. And at the same time, ito po ay gagawin po natin siguro all throughout na may pandemya, gagawin po natin ho yan. At gayon din po ay siguro malelesen na rin natin yung paggamit ng rapid testing because of this machine. At kaya po sa atin po mga kababayan, tingin ko po ay malaking tulong po ito para sa atin. Mayroon pa pong katanungan? Kung wala na po, ay tinatapos po na, si Doc Eman. Ayaw po matapos. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po hindi katanungan pero comment lang at commendation sa leadership ng aming mayor. Alam niyo po naman na ang Red Cross ay private and non-government organization. Pero sa leadership po na aming mayor, sa unang panawagan pa lang, ang Red Cross San Pablo City po, hindi lang nabanggit, sa pagtulong po doon sa sinasabi nating wash your hands, nagkaroon po kami ng project na Dramvatory na hand washing stations. Yun po ay portable hand washing stations na ipinamudmud po namin dito sa buong San Pablo, especially sa city proper at sa iba't ibang ospital dito sa San Pablo City. Meron po sa palengke, meron sa simbahan, at kung saan-saan pang maraming tao, kung saan, at mga eskwelahan, kung saan pwede pong maghugas ng kamay ang mga tao. At doon po sa mga volunteers namin na sobrang napakaraming volunteers, nung nagse-set up po ng isolation facility ang ating local government, marami pong volunteers na galing San Pablo City Red Cross ang tumulong doon. Yun po, mga kababayan, kaibigan, sa pagiging chairman po ng Red Cross ang aking sinasabi. Ngayon po naman, bilang Pangulo ng Philippine College of Surgeons, Southern Tagalog Chapter, kami po ay nakapag-distribute ng mahigit 1,000 PPEs sa iba't ibang ospital. Palibasa po galing San Pablo ang Pangulo, siyempre the lion's share ay napapunta sa lahat ng
hospitals dito sa San Pablo, yung pong private hospitals and yung government hospitals natin dito sa San Pablo. At ngayon po, another hat that I'm wearing as a member of the Integrated Bar of the Philippines, ang IBP San Pablo po ay namigay din ng mga PPEs sa iba't ibang ospital at meron pa po mga fresh dressed chicken na ipinamigay sa ibang ospital bilang po pagtugon sa pandemyang ito. Ngayon po, bilang katanungan naman po, meron pong isang may-ari, hindi ko nasasabihin kung sinong o anong ospital. Binanggit lang po sa message sa akin kanina, Eman, baka pwede mong itanong sa IATF kung pwedeng tulungan ang mga private hospitals dito sa San Pablo na makasingil sa PhilHealth na mahigit 141 million na utang ng PhilHealth. Yun po ang isa. Pangalawa po, sa kanyang sabi, kung pwede raw pong sabihin ang ating gobyerno, yung pong pagpapirate daw ng mga staff dahil maraming private hospitals po ngayon ang nagkaroon ng undermanning because of the emergency hiring of the government. Ilan po at maraming salamat sa inyong lahat. Yeah, kasi actually, mas malaki yung offer namin, lalo na sa nurses. Nurse to kaagad. Natural lang naman yun. Pupunta, oo. In fact, in spite of that, nahirapan pa rin kaming maghanap ng tao. So, siguro, it's time for the private hospitals na taasan nyo naman yung sweldo. Taasan nyo naman yung sweldo ng mga health. Ayun, Doc, ha? Alam mo na, i-text mo yan doon sa nag-text sa'yo. At to be honest with you, ako po'y kasama sa mga emergency hired ng Pidoho ng Laguna. Yung pala Hindi po ako lumipat. Ako lang po ay emergency for a period of a few months. Yung ano naman, yung mga PPEs for hospital, namomonitor kasi namin yon kasi meron reporting system doon. Unfortunately, kung hindi nagre-report yung hospital, hindi magre-reflect na kailangan niya ng PPE. Oo. So, I think maganda rin yung sinabi ng City Health Office kasi yun nga, yung tracker namin is for hospitals, for PPE. Oo, dapat meron din sa City Health. But of course, hindi nyo naman kailangan minsan daily yung full na PPE. Yung PhilHealth, saang hospital yun? Lahat? Oo. Yun nga, kaya nga sila in-investigate, joke. Ayun, Doc, ha? Alam mo na rin yung sagot. Kung wala na pong katanungan, ay atin na pong tinatapos ang ating malayang talakayan. Okay, maraming salamat, Dr. Ruth Belulia. Sa mga sandaling ito, tayo po muna ay mag-commercial. Mitsubishi Montero 040106. Please proceed. Doon po sa owner ng Mitsubishi Montero 040106. Please proceed po sa parking area. Dito po sa lungsod ng San Pablo, ang amin pong slogan sa bahagi ng ating local government unit ay Unity in Progress. And siguro pwede nating ipagmalaki na that is one thing going for the city. We are never short of the support mula sa private sector at maging sa national na pamahalaan. So balit, kasama at patuloy ding nagpapakita
bilang embodiment ng unity in progress dito sa lungsod ng San Pablo ay ang patuloy na pakikiisa at pagtulong sa ating lungsod ng ating ipinagbubunyi at minamahal na punong lalawigan. Palakpakan po natin ang mensaheng ihahatid sa atin ni Governor Ramil Hernandez. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay lang kayo sa pagkakaupo nyo? Actually, kanina nung nag-open forum, talagang gusto kong sumali at mag-comment. Kaya lang gusto kong mag-giveaway sa ating mga panauhin na sila ay makapanayam natin dito sa lokal. At alam nyo, obviously, hindi lang sa San Pablo, sa lahat ng LGUs, yung mga problemang yan ay pangkaraniwan. Talagang walang nakaperpekto talaga dyan. Pero despite of that, let me congratulate the City of San Pablo. Job well done. Sa ating City Health Office, Mayor, sa iyong mga kasama sa sanggunian, sa ating mga opisyal ng barangay, very good. Sabi ko kay Mayor Arman ng Binyan, kung si Governor ay magbibigay ng award sa mga mayor, ay bibigyan ko si Mayor Arman. Isasama ko na si Mayor Loreto Amante. Alam nyo, kapag magagaling ang mga mayor, pag magaling ang mga city health officers, gumagaan ang trabaho ng gobernador, gumagaan ang trabaho ng provincial health office. Kaya very good. Alam nyo, noong wala pang 100 ang COVID cases sa Laguna, kapag si gobernador ay nag-e-effort na magkaroon ng quarantine area, antimano, yung LGU, nagre-react agad. Yung barangay, nagre-react agad. Noong mga panahong yon, nabalita lang na si Governor ay mayroong gustong magkaroon ng COVID hospital sa Laguna. Meron agad mayor na nagparamdam sa akin na mukhang ayaw niya sa bayan niya. Diba? Pero hindi ko naman talaga doon plano. Dito natin inilagay sa San Pablo. Pero ngayon, ang dami ng active cases, namumroblema ang mga mayor, walang ospital. Kaya sinuwerte ang San Pablo. Dahil ang mayor ninyo, hindi nagreklamo, tumutulong, nagko-cooperate. A good leader is a good follower. Tandaan niyo yan. A good leader is a good follower. Kaya talagang huwag ilalaki ng ulo, talagang satisfied tayo. Doon nga sa kausap ko sa mga taga-national, binubulong sa akin na, Gob, okay naman tayo sa San Pablo. Yung bilang ng active cases natin dito, i-compare mo, ibangga mo sa population ng San Pablo, mababa kayo. Alagaan natin. Alagaan natin, protection na natin. Yung 66 na nag-recover sa San Pablo, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, ang 60 dyan ay doon inadmit sa provincial hospital. Diba? I don't know kung accurate yung figure ko. At yung mga health o yung mga frontliners nyo, majority, kapag kinakailangan natin ng swab test, doon tayo sa ating laboratory, sa PPL. Importante yan. Kasi nung time na wala tayong laboratory, kapag yung nurse natin, kapag yung frontliner natin, naging positive o naging suspect, hindi agad makatrabaho. Dahil iintay natin ang swab test o yung 14 days quarantine. Pero ngayon, may laboratory na tayo, kapag yung nurse natin, yung doctor natin, yung frontliner natin, kapag naging suspect, laboratory agad. Negative, balik agad sa trabaho. May isi-share lang po ako sa inyo story. Ito panawagan ko din. May mga hospital naman dito, may mga owner ng hospital. May mga RHU tayo. Noong nakaraang linggo,
kinausap ko ang dalawang city mayor doon sa 1st and 2nd District. At medyo napagsabihan natin, hindi naman natin pinagalitan, pinalalahanan lang natin. Kapag may nag-positive sa inyong nurse o yung staff sa ospital, huwag naman kaagad sarado ang ospital. Huwag naman kaagad sarado ang ospital. Dahil dumadami ang pasyente natin, babawasan mong ospital, babawasan mo pa yung mga frontliners, wala naman nag-a-apply, kahit ako'y hire ng hire, nung walang COVID, ang opisina ko laging may applicant, ngayon wala kahit isa. Huwag naman sarado agad. Yung JP Hospital natin sa Calamba, yung pong ating provincial hospital sa Calamba, ito, alam ng mga public hospital dito sa Laguna. Noong kataasan ng COVID o bago tumaas pa ang COVID, nauna na ang daming mga nurses dyan na nag-positive. May doktor na nag-positive. So lahat ng tinamaan ng shift nila, pasok sa quarantine. Suspect silang lahat. Di ba? So ang natira lang, 2 doktor at 7 nurses. Isipin mo, ang laki ng JP Hospital, kasing laki ng PPL, 2 doktor, 7 nurses ang natira. Ang tanong, anong gagawin natin ngayon? Sabi ko doon sa doktora, Gob, kayo po ang iniintay namin, ano po bang desisyon nyo? Ikaw ang tatanungin ko, kaya nyo ba? Kakayanin po namin kung gugustuhin nyo, pero mahirap po. Kayanin natin. Sabi ko, sige, ganun talaga, nasa gera tayo. Up to the last man standing, hindi tayo susuko. So, pinagpatuloy natin yung operation ng JP. Hindi ko pinasara. Pero in-isolate natin yung lahat ng tinamaan ng contact tracing. At the end of the day, kinabukasan, kinumusta ko yung head of hospital, si Doktora Inano. Doktora, kumusta na kayo? Naku, Gob, buhay pa. Hirap na hirap kami. Ganun talaga, tsaka-tsaka tayo. Kumusta na? Nakapag-opera po kami ng may appendicitis, cesarean po kami ng 2 nanganak, at may normal delivery ho tayo na 3. At marami ho tayo din nasikasong pasyente. So bigla ko naisip, kung nagdesisyon ako nung kinabukasan na ipasara, saan pupunta yung mga pasyente yun? Kapag sa private hospital ka nagpa-hospital, 30 hanggang 50 mil, normal birth pa yon. Medyo mura pa yon, alam ng mga tiga-private yon. Sa atin, walang binabayaran. So isa lang po ang bottom line yung sinasabi ko. Gera po ito. Wala pong susuko, wala pong sasawa. Nakakasawa po sa ating mga kapitan ang magsaway na magsaway sa mga nag-uumpukan at walang mask. Napakahirap po talaga. Ako na lang ang security ko driver, per duty, sa 10. Pero sawang-sawa na rin ako. Kasi Sir Juan, maghiwa-hiwalay kayo. Huwag kayong magkwentuhan. Yung mask ninyo, kung pwede ko lang itakar yung mask para hindi matanggal Biro lang po. So napakahirap talaga. Kaya sa ating pong barangay, napaka-importante talaga. Higpitan po ninyo yung implementation ng mga ordinances. Meron namang ordinances, di ba? Wearing of mask, social distancing, at saka yung proper hygiene po natin, washing. Ano po? Kasi sa lahat po ng diniscuss dito, lahat po yan importante. Pero ang pinaka-importante sa lahat, yung basic protocol, yung minimum health standard. At ang pinaka-may trabaho niyan talaga, tayo sa mga pulis, implementation, tayo sa barangay. At pagdating po doon sa private sector, yung pong may-ari ng mga paggawaan natin, ng ating pong mga businesses, lumabas po sa aming pong investigation, noong nagbukas ang ating ekonomiya, kaya po dumami ang COVID, number 1 pong source, yung break time, yung mga locker room, yung mga smoking area, yung mga kantin. Kapag break time, ipon-ipon ng empleyado, kumakain, nagkukwentuhan, nagyoyosi. Kaya higpitan nyo po ang inyong mga tauhan. Meron pong lumabas ng guidelines, aywan ko, on transit pa siguro yung iba, baka hindi nyo pahawak, ang DTI and DOLE.
Ano po, mayroon po tayong bagong guidelines pagdating po sa workplace. At yan po ay ating i-implement, Mayor. Tayo mag-i-implement yan kung talagang sinusunod ng ating mga businesses. So yun po lang, hindi ko na po kakahabaan. Ano po? So again, maraming salamat po sa ating mga kasamahan, kinadok, sa inyo pong lahat, sa ating pong iba pang mga participants. Maraming salamat po. Ang Laguna po sa kasalukuyan ay ikalawa sa may pinakamataas na positive cases. Pangalawa na po tayo sa Metro Manila. Pero yung pong 5 cities talaga ang biglang tumaas at lumobo dahil nga po sa pagbubukas ng ating pong ekonomiya, ng ating pong industries. Sa Laguna po, meron tayong 2,428 na kumpanya. Lahat po yan nandyan sa mga cities, sa 1st and 2nd district. Ang populasyon po ng Laguna, 3.3 million. Yung pong mga kumpanyang yan, i-average mo na lang ng 1,500 employees. Ay katumbas na ng population ng buong Laguna. So ibig sabihin, hindi lang ho puro taga Laguna nandyan. Ang daming mga taga ibang probinsya. Kaya talagang prone talagang tumaas. Ganun pa man, ang challenge sa atin, i-control po natin. Huwag nating sawaan, huwag nating pabayaan. Ang provincial government po, talagang napakalaki ng ating pong trabaho. 3 days na ho kami magkakasama ng task force. Isang linggo na, mula po na last week. Bumababa ho kami sa mga LGUs. Alam nyo, nung tinanong ako ng National Task Force, Gob, ano bang personal assessment mo sa Laguna? Ano bang dapat talaga natin gawin? Sabi ko, simple lang po. Palakasin natin ang laban ng mayor. Palakasin natin ang laban ng mayor. Kasi pag pinalakas mo ang laban ng city o munisipyo, makukumpasan niya ng tama ang barangay. Pag nakumpasan ng tama ang barangay, nandun talaga ang laban sa baba. Diba? Wala naman akong sariling constituents eh. Ang constituents ko, constituents din ni mayor. So ibig sabihin, ang direksyon na pinupuntahan ng national ay tulungan ng probinsya na bumaba sa mga mayor para talagang maibaba sa ground yung implementation ng lahat ng dapat i-implement. Ano po? Kaya ang buhay talaga ng laban sa COVID-19 ay nasa responsibilidad talaga mainly ng lokal. Nandyan lang po ang mga ahensya natin as policy-making agencies, monitoring agencies, at technical support, funding support, etc. So tayo po sa lokal, tayo po talaga ang frontliners po talaga dyan. So salamat po. Kanina iniisip ko, maiksing-maiksi na lang yung aking message na po. Pero pasensyahan nyo na po at sinamantala ko rin ang pagkakataon. Dahil hindi naman tayo lahat lagi nagkakaharap. Si Mayor, bisan sa online kami nagmi-meeting. Ano po? So again, pagpunta ko doon sa ibang bayan, wag naman ma-o-offend ang ibang mayor, gagawin kong example ang San Pablo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa patuloy at walang sawang pakikiisa at pagtulong dito sa lungsod ng San Pablo, Governor Ramil Hernandez.